ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Tama ang tumulong sa mga nangangailangan. Sabi nga nila, maging blessing ka para sa iba. Ibang usapan na kung alam mong sumusobra na sila. Ikaw, kabarangay, kaya mo pa mang maging biyaya para sa iba. Dear Papa Dudut, ako nga pala si Jeannie ng Caloocan, 28 years old at lumaking independent noon pa man. Nakapagtapos ako ng pag-aaral dahil sa pagpupursige ko. Hindi ko nga na-enjoy ang college life ko dahil puro lamang ako pag-aaral at panay ang pagtanggi ko noon na sumama sa mga kaklase ko para makahinga at mag-enjoy. May goal kasi ako na makahanap kaagad ng trabaho at makapag-supply na ako ng luho para sa sarili ko. Nagawa ko naman sa awa at tulong ng Diyos. Pagkatapos kong magkolehiyo, Papa Dudut, agad akong nakapasok sa isang sikat na kumpanya. Malaki ang pasahod sa akin lalo't nakapagtapos ako bilang cum laude sa aming university. Masaya ako at nagbunga lahat ng pinaghirapan ko. At wala akong balak ihinto yun kahit sa konting pahinga lang. Wala pang isang taon ay nakabili na ako ng mga kailangan at luho ko. Nakaupa na rin ako ng magandang kondo na malapit sa trabaho ko. Bukod pa roon ay nakakapagsustento na ako sa mga magulang ko. Isa yon, Papa Dudut, sa goals ko. Wala na talaga akong naging problema sa career. Wala man akong karelasyon ay maayos naman ang kalagayan ko. Pero may isang tao ang biglang magpaparamdam sa akin para baguhin ang mundo ko. Hindi ko siya manliligaw, ha? Hindi ko karelasyon. Siya ang aking 60-year-old na ninang, si Ninang Sally. At sa kwento ko sa inyo ngayong araw ay masusubok ang pasensya ko at ibang bagay na karugtong noon. Isang araw, Papa Dudut, ay bigla na lamang niya akong dinalaw sa kondo ko. Nagulat ako dahil nalaman niya kaagad kung saan ako nakatira kahit matagal na kaming hindi nakakapag-usap na dalawa, Papa Dudut. Ninang Sally! Jeannie! Akala ko na may nakalimutan mo na ako. Ano pong ginagawa niyo rito? Paano niyo nalaman kung saan ako nakatira? Papasukin mo muna ako bago ka mang intriga. Ay sige po, pasensya na Ninang. Nabigla lang kasi ako. Pasok na po kayo. Pwede bang maupo rito sa mamahalin mong sopa? Na makatikim naman ng lambot itong likuran ko. Sige lang Ninang, maupo na kayo. Ay, nako! Tama nga ang iniisip ko. Malambot ang sopa mo. May gusto ba kayong inumin? Huwag ka na magkabala sa maiinom ko. Napasobra na ako sa buko juice kanina dun sa jeep. Sapat pa naman itong nasa sikmura ko hanggang mamaya. Ay, napakalambot talaga nitong sopa. Ano nga ulit yung tanong mo, Jenny? Ang bilis ko lang kasing makalimot kapag masyado na akong komportable sa pagkakaupo eh. Paano niyo nalaman na nakatira ako rito? Nakapollow ako sa Facebook mo. In-add kita pero hindi mo naman in-accept. Pero mabuti na lang at nakapublic ang mga pinopost mo. Kaya nakita ko kung saan ka nakatira. Baka naman pwede mo na ako maging friend sa Facebook mo ngayon. Sige Ninang. Pag nagbukas ulit ako ng Facebook, i-accept na kita. Busy kasi kaya hindi ko maharap na asikasuhin ang Facebook account ko. Bakit nga po pala kayo nandito? Ay, wala naman. Naisip ko lang na dalawin ka. Matagal na kasi kitang hindi nakikita eh. Kumusta pala mga magulang mo? Ayos naman po. Umuwi na sila sa amin sa Bicol. Nagpapadala na lang ako sa kanila ng pang-allowance nila doon.
Nakakaingit naman palang magulang mo. Kung alam ko lang ang benepisyo ng pagkakaroon ng anak, di sana nagpaanak na lang ako sa dati kong nobyo. Kayo eh. Na-enjoy niyo raw kasi ang pagkadalaga niyo, sabi ni nanay. At pagmamahal sa sarili ko. Hindi naman kasi ako nagsisisi na hindi ako nakapag-asawa. Kaya lang minsan, nakakaramdam din ako ng lungkot. Lalo na kapag nakakakita ako ng mga bata. Mahilig pa naman kayo sa mga bata, Ninang. Oo nga eh. Ikaw nga itong paborito ko. Naalala mo ba nung bata ka pa lang? Lagi tayong magkasama. Ako palagi ang bumibili ng candy at ice cream na maibigan mo. Naaalala ko nga po. Aba, pati yung mga laruan na hindi kayang bilhin ng mga magulang mo. Oy, ako ang bumibili noon lagi para sa'yo. Pasalamat na nga lang talaga at nakakaluwag-luwag ako nung araw. Salamat po pala ron, Ninang. Ay, walang anuman yun. Para na nga kitang anak eh. Sa'yo ko binuhos yung mga sobrang biyaya ko. Hindi ko po yun makakalimutan. Naku, dapat lang. Kasi balang araw, baka maningil ako. Biro lang. Si Ninang Sally talaga, lagi na lang nagbibiro. Ay nako, malapit na pala ang Pasko. Pasensya ka na kung hindi na kita mabibigyan tulad ng dati ha. Wala nang pangregalo si Ninang eh. Retired na kayo sa pagbibigay ng aginaldo sa akin, Ninang. Hindi na ako bata. Itago nyo na lang yung pera nyo para magamit nyo sa ibang pangangailangan ninyo. Oo nga eh. Madalas na ako magtabi para sa maintenance ko. Sa awa ng Diyos, nakakaraos pa rin naman. Ay, oy siya, aalis na ako para maabutan ko pa yung pinapanood kong teleserye sa GMA. Oy, salamat sa pagpapapasok mo sa akin dito sa mamahalin mong kondo, ha? Tinulungan kong makatayo si Ninang Sally sa pagkakaupo niya sa sofa. Niyakap niya ako at sinabing proud siya sa akin dahil lumaki akong mabuti at hindi nakakalimot. Lalo pa raw siyang natuwa sa akin dahil umasenso na ako sa buhay. Hindi na raw ako aasa sa kanya sa candy at laruan. Natawa na lamang ako sa sinabi niya pero nakatulong yon para mas gumanda ang tingin ko sa sarili ko. May narating na talaga ako dahil hindi na ako palaasa sa itutulong ng ibang tao. Inalalayan ko na rin na lumabas si Ninang sa pinto at pagkatapos noon ay kinuha niya ang number ko para makausap ko raw siya kapag nakakaramdam siya ng lungkot. Ibinigay ko naman sa kanya para hindi na rin niya ako kulitin na i-add siya sa Facebook. Nang makuha na niya ang number ko ay umalis na rin siya. Noong nakaalis na si Ninang Sally ay naalala ko lang bigla ang naging buhay niya. Tulad ko ay umasenso rin siya noong kadalagahan niya. Kaya nga siguro ay hindi na siya nag-asawa pa dahil kontento na siya sa buhay na meron siya. Independent din siyang katulad ko at hindi umaasa sa iba. Doon ako napabilib sa kanya. Kaya lang isang araw ay binawi sa kanya mga biyaya niya. Nasangkot noon si Ninang sa isang pyramid scheme. Hindi naman siya ang may kagagawan pero nadamay siya. Doon na nawala ang pinaghirapan niya at mula noon ay nahirapan na siyang makabawi. Ang alam ko ay umalis din siya ng Metro Manila para manirahan sa probinsya. Kaya nawalan na rin ako ng contact sa kanya. Hindi ko nga alam na nakabalik na pala siya kung hindi siya dumalaw sa kondo ko. At mula nung dumalaw siya ay naging madalas ko na rin siyang nakikita at nakakausap. Tulad noong nakaraang Pasko, pinawagan niya ako sa cellphone ko, Papa Dudut. Hello? Hello, Jenny! Ninang Sally? Oh, napatawag po kayo. Ay, Merry Christmas, Jenny! Merry Christmas din po, Ninang. Nasa kondo ka ba ngayon? Wala po, Ninang. Andito ako ngayon sa beach. Nakabakasyon na kasi ako. Ay, nakakaingit naman! Padagat-dagat ka na lang! Ay, naku, kailan kaya ulit ako makakatapak sa dagat? Huwag na kayong malungkot, Ninang. Hayaan niyo sa susunod, isasama ko kayo. Maghanda na kayo ng swimsuit nyo. Saan ko yan, ha? Para naman makaamoy na ako ng alat sa hangin. Hindi puro polusyon dito sa Manila ang naamoy ko. Sa susunod, Ninang, promise. Asaan po ba kayo ngayon? Ay, nandito lang naman ako
Ayaw niyo po bang lumabas para mamasyal? Maraming makikita ngayong Pasko sa mga mall o park. Naku, hindi na. Baka mamatay lang ako sa ingit sa mga tao ron. Bakit naman po? Alam mo namang wala akong pambili ng pamasko ko para sa sarili ko. Nakalaan talaga ang pensyon ko para sa maintenance at sa iba pang mga kailangan ko. Hindi kasali sa budget ang pamasko ko eh. Ganun po ba? Eh di hindi kayo maghahanda para sa Pasko. Ay hindi na. Itutulog ko na lang ito bago pa ako makaamoy ng spaghetti sa kapitbahay. Sabi ko nga sa'yo, ayoko mamatay sa inggit. Papadalang ko na lang kayo, Ninang. Ako nang bahala sa pang Noche Buena nyo. Sabihin nyo sa akin kung saan ako magpapadala para makuha nyo na. Talaga ba? Hindi ba nakakahiya na humingi ng pamasko ang ninang sa inaanak? Parang baliktad naman yata yon. Ako naman ngayon ang magbibigay ng pamasko sa inyo, Ninang. Pasalamat ko na lang sa lahat ng candy at laruan na binigay nyo sa akin nung bata ako tuwing Pasko. Uy, naiiyak naman ako sa sinasabi mo ngayon, Jeannie. Akala ko itutulog ko na lang itong Pasko. Gising kayo hanggang madaling araw ng Pasko, Ninang. Sisiguraduhin kong ma-enjoy nyo ang handa nyo. Ay, napakaswerte ko naman sa'yo, Jeannie. Ay siya, sige. Ipadala mo na lang sa number ko ang perang panghanda ko. Magkano po ba ang gusto nyo? Pwede bang 10,000? 10,000? Pang Noche Buena? Ay, wag na nga. Mukhang sobra yung hinihingi ko. Ay siya, sige na. Mabuti pang itulog ko na lang itong inggit ko. Ang ibig ko pong sabihin, Ninang yung 10,000 ba? Panghanda nyo lang? Hindi naman. Mag-isa lang naman ako eh. Sapat na yung 2K na panghanda ko para sa Pasko. Eh para po saan yung matitirang 8,000? Eh, pagsisinig ko sana kinabukasan. Yung buong 8,000? Hindi naman, syempre. Yung iba kasi panghahanda ko sa Three Kings Day. Three Kings Day? Pati yun ang selebrasyon ng Pasko, Jeannie. Pinagdiriwan ko rin yun bago ako magtanggal ng mga Christmas decor ko. Ngayon ko lang nalaman na dapat paghandaan ng Three Kings Day. Noche Buena at Media Noche lang kasi ang alam kong may paspaghetti at fruit salad eh. Ay, ibahin mo ang kalendaryo ko. Kung sakaling maghahanda rin kayo sa Three Kings Day, parang sobra pa rin yung matitira sa inyo. Yung iba kasi gagamitin ko para mag-enjoy naman sa Valentine's Day. Ang advance nyo naman, Ninang. Malayo pa ang Pebrero. Gusto ko lang kasing magliwaliw at maging masaya sa Valentine's. Kahit minsan lang ba? Para naman makalimutan kong single ako at walang pamilya. Dala nga po ng awa kay Ninang Sally ay nagpadala na ako kaagad ng 10,000 sa kanya. Nadaan ako sa pagpapaawa niya tungkol sa pagiging solo at single, hindi lang sa Pasko kundi sa Valentine's Day. Naisip ko na maliit lang din naman ang 10,000 kumpara sa 13 years na pinamaskuhan niya ako. Bukod nga doon, kahit na hindi Pasko ay nagbibigay din siya sa akin basta makikita niya ako. Pagkakuha nga niya ng pera sa akin ay tumawag siyang muli para magpasalamat. Panay ang iyak niya dahil yun daw ang unang beses matapos ang napakahabang panahon na nakahawak siya ng ganon kalaking pera. Kahit papaano ay gumaan ang loob ko dahil nakapagpasaya akong muli ng tao. Lalo na't si Ninang Sally yon, Papa Dudut. Siya na ang naging ikalawang ina ko noong bata pa lamang ako. Minsan lang naman kasi ang Pasko kaya baliwala na sa akin ang 10,000 binigay ko. Kinabukasan pagkatapos kaming makapag-usap ay tinawagan niya akong muli at nagulat ako dahil nagpapadagdag pa siya ng 500 pesos. Tinanong ko kung para saan. Ang sagot niya lang sa akin ay para sa pangdagdag niya sa pagpapagawa ng pustiso niya. Sinubukan kong sabihin sa kanya na mukhang kasya naman ang 10,000 binigay ko sa kanya para maisingit niya ang pagpapagawa ng pustiso niya. Pero marami siyang sinabi na dahilan kaya hinayaan ko na lamang. Muli na naman ako nagpadala ng 500 piso. Akala ko ayun na ang huli, Papa Dudut, pero kahit natapos na ang Pasko, hindi ko inaasahan na muli siyang lalapit sa akin para muling humingi. At sa mga susunod na parte ng kwento ko ay malalaman ninyo kung gaano karami na ang hinihingi sa akin ni Ninang Sally kahit na hindi naman Pasko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa paglipas pa ng mga araw ay hindi na ako tinantanan ni Ninang Sally. Marami siyang nilalambing sa akin na gusto niyang mabili at hindi raw niya magawa dahil
matanda na siya at wala siyang pera bukod sa maliit na pensyon na nakukuha niya. Hindi naman ako makaangal noon dahil nauunahan ako palagi ng hiya. Hindi ako nakatanggi ang hirap lalo't lagi niyang binabanggit sa akin ang mga niregalo niya noong Pasko at lalong lalo na yung mga binibigay niya sa akin kahit natapos na ang Disyembre. Para bang nagkaroon ako ng utang na loob at hindi ko alam kung paano ako makatatapos sa pagbabayad noon sa kanya. Maliit lang naman po yung mga hinihingi niya pagkatapos nung pinadala kong 10,000. Minsan 500 piso para pambayad ng kuryente, minsan naman ay 1,000 dahil na short daw siya sa pangbayad ng renta at meron naman yung tig 200 pesos. Para ipangbili ng merienda o di naman kaya ay bagong wallet dahil ayon sa kanya ay lagi siyang nakawawala o di naman kaya ay nabubutasan ng wallet. Alam na rin niya ang araw ng sahod ko at alam na rin niya kung kailan ako pwedeng tawagan para masagot ko. Sinubukan ko namang hindi sagutin noong una pero hindi niya ako tinitigilan hanggat hindi niya naririnig na mag-hello ako sa kabilang linya. At kapag hindi ko naman sinasagot agad siyang pupunta sa kondo ko. Kapag hindi ko siya pinagbuksan, kapag nagpapanggap akong wala sa kondo ay tumatambay na lamang siya sa pintuan at inaabangan ako. Mas lalo niya akong kokonsensyahin noon dahil sa paghihintay niya ng matagal. Tulad na lamang nung isang beses, sinadya ko siyang hindi pagbuksan ng pintuan pero hindi na rin ako nakatiis. Dahil alam kong hindi siya uuwi hanggat hindi niya ako nakakausap at hindi ako humaharap sa kanya, Papa Dudut. Ninang Sally, kanina pa ba kayo rito sa labas? Oo, nabilang ko na nga lahat ng ipis at butiki na dumaan pero hindi ka pa rin nagbubukas ng pinto. Nakatulog kasi ako Ninang eh. Napagod kasi ako buong linggo kaya bumawi ako ng pahinga kanina. Sorry po. Para kasing sinadya mong hindi ako pagbuksan eh. Panay ang katok ko. Tingnan mo nga itong kamao ko oh. Namumula na. Baka bukas ay magpasana ito. Alam mo naman kaming mga may edad na. Sensitive na mga balat at buto. Oh, talo pa ang sanggol. Sana po hindi na lang kayo naghintay sa akin. Umuwi na lang sana kayo. 6 na oras na ako naghintay eh. Mag-sorry ka na lang para naman matapos na ito. Sorry po Ninang. Pwede bang pumasok muna? Ipapahinga ko lang itong likuran ko na namanhid na sa kasasandal. Sige po, pasok kayo. Maupo na po muna kayo sa sala. Ipaghahanda ko lang kayo ng maiinom. O sige, mabuti pa nga. Ay, sa wakas, naginawahan din ang likuran ko. Ginny, kapag ayaw mo na ito sa pamo, ako na lang ang kukuha ha. Naku, matagal pa po bago ko pagsawaan yan. Kabibili ko lang yan last year. Makakabili ka pa rin naman ng bago. Ang laki kaya ng sahod mo. Hindi naman kasi ako mabilis manawa sa gamit. Pag alam kong pwede pang pakinabangan at wala pang sira, ginagamit ko pa rin. Ayaw mo lang yata talagang ibigay sa akin to sa pamo eh. Biro lang. Ginny, kahit malamig na lang na tubig ang ibigay mo sa akin. Tsaka kung pwede, buksan mo naman kahit sandali lang yung aircon mo para malamigan ako. Parang nakakapaso ang init sa labas ng kondo mo kanina eh. Nasa kwarto po kasi yung aircon ko. Pwede ko namang i-on na lang tong electric fan. Teka lang po, i-on ko lang. Okay na po ba yung hangin ng electric fan, Ninang? Number 2 lang tong pinihit ko. Gawin mo ng number 3. Tsaka kung pwede, orderan mo na rin ako ng panghapunan ko. Sabay na tayong kumain dito bago ako umuwi. Dito na kayo kakain? Ay oo, para may kasabay ka. Tsaka ayoko pang umuwi eh. Marami pa ako makakasabay sa bus. Mamaya na lang kapag humupa na yung dami ng tao. Gagabihin kayo niyan pag hindi pa kayo umalis ngayon, Ninang. Baka mahirapan kayong makasakay pag alanganin na yung oras ng alis nyo rito. O edi, i-book mo na lang ako ng masasakyan. Uso naman yun ngayon.
Parang susumpungin din kasi itong rayuma ko eh. Ewan ko ba? Ngayon lang ulit yata ako susumpungin ng rayuma. Siguro dahil sa matagal kong pagkakaupo sa sahig dyan sa labas. Sige po, ibubook ko na lang kayo ng masasakyan pa uwi mamaya. At saka magpa-deliver ka na rin sana. Gutom na ang ninang mo. Ano po bang gusto nyo? Ay, gusto ko sana isang bucket ng fried chicken. Tapos isang order ng ginisang ampalaya para pambalansi sa manok ba? Sige po. Ay, naku, napakabait talaga nitong inaanak ko. Pagpalain ka ng Diyos. Salamat po, Ninang. Eh, Jenny, hindi ba talaga pwedeng makaabot yung lamig ng aircon sa kwarto mo dito sa sala? Baka naman pwede. Buksan mo lang siguro yung pinto ng kwarto mo para makalabas yung lamig dito sa sala. Ganon yung ginagawa ng ibang kakilala kong may aircon eh. Susubukan ko po. Meron pa po ba kayong gusto para maihanda ko na? Ay, wala naman na. Magpapahinga lang ako rito sa sala mo. Tapos, hihintayin ko na lang yung hapunan natin. Uy, Jenny, salamat ulit ha. Para na talaga kitang anak. Parang anak. Parang nag-init ang tenga ko sa sinabi ni Ninang Sally. Hindi na nga anak ang turing niya sa akin at para na akong bangko o ATM. Ay mali, para akong ninang sa aming dalawa dahil ako ang nagbibigay ng mga gusto niya. Napailing na lamang ako at sinikap na tanggalin ang inis ko habang papasok ako sa kwarto para iayos ang aircon na nire-request ni Ninang. Nagtitipid na nga ako ng kuryente pero dumating pa si Ninang para pataasin ang bill ko. Inisip ko na lamang isang gabi lang naman yon. Sana'y hindi na maulit pa. Pero alam kong niloloko ko lamang ang sarili ko. Alam kong uulit siya dahil may kasalanan din na kuroon. Hinayaan ko siyang makalapit ng husto sa akin. Hinayaan ko siyang ipamukha sa akin na minsan ay tinulungan niya ako. Hindi tuloy ako makaalis sa obligasyon ko sa kanya dahil doon. Sinamahan ko siya sa sala habang naghihintay sa hapunan namin, Papa Dudut. Marami na naman siyang kwento tungkol sa mga niregalo niya sa akin at hindi ko na nga tanda yung iba. Ang nakakalungkot lang ay tanda pa niya ang lahat. Ibig sabihin lamang noon para sa akin ay gusto niya yung isumbat sa akin balang araw. Lahat ng tinulong niya sa akin. At dumating na nga ang araw na yon na isumbat na niya ng pasimple ang mga ibinigay niya sa akin, Papa Dudut. Wala ko nagawa. Hindi ko naman masabi sa kanya na mali na ang ginagawa niya lalo't alam kong may pagkasensitive siya. Lagi nga niyang nakakasamaan ng loob noon si nanay dahil sa pagiging balat sibuyas nito. Nagkakaayos din naman sila pero napansin ko noon na habang lumalaki ako ay tipid na kung makipag-interact si nanay sa kanya. Noong nagkaedad lamang ako, nakaunawa kung bakit nagkaroon ng lamat ang relasyon nilang dalawa, Papa Dudut. Hello, Ninang. Hello, Jenny! Oy, mabuti naman at sinagot mo na ang tawag ko. Ay, nako! Sorry po, naka-silent kasi tong phone ko kaya hindi ko narinig na tumatawag pala kayo. Andito pa kasi ako sa office eh. Marami pa akong tinatapos. Ay, nandiyan ka pa pala. Mabuti na lang pala at hindi ako pumunta sa kondo mo. Kung hindi, sumakit na naman ang likod ko sa kakahintay sa'yo. May kailangan po ba kayo, Ninang? Ay, meron naman, syempre. Bakit pa ba ako nagtatanong? Oy, galit ka ba dahil may kailangan ulit ako? Ay, hindi po ah. Ayos lang naman sa akin kung may kailangan kayo. Napakabuti mo talaga, Jenny. Sana talaga anak na lang kita. Ano po bang kailangan nyo, Ninang? Para makabalik na sana ako sa trabaho ko at makauwi na rin ako. Pwede ka bang magpa-deliver dito sa akin ng samgyupsal? 500 pesos po ang samgyupsal ngayon. Pero meron din atang 400 pesos. Tsagain nyo na lang mag-ikot-ikot dyan sa lugar nyo. Hindi ako kakain sa mismong samgyupsalan. Gusto ko sana magpa-deliver ka rito sa bahay ko ng lutuan. Yung butane ba? Tsaka may karne pang samgyupsal. Damihan mo ang lettuce at kimchi ha. Para pangbawas kasalanan sa mga karne na kakainin ko. Ninang,
Baka umabot ako ng mahigit 2,000 sa ganun. Lumabas na lang kayo para maghanap ng samgyupsalan. Papadalang ko na lang kayo ng 500 pesos. Naku, gustuhin ko man sanang lumabas. Pero inatake na ako na rayuma eh. Malabo nang makalabas ako dito. Tapos gusto nyo pang kumain ng sandamakmak na karne? Nirarayuma na nga kayo? Hindi naman lumalala ang rayuma ko sa karne. Sa munggo ko nirarayuma. Kaya ayos lang naman ako. Anong oras ka ba magpapadeliver para may handa ko na yung mesa ko? Ninang, wala pa akong sahod eh. Yung natitira sa akin ipangtawid ko na lang para sa linggo na to. Naku, hindi naman ako naniniwala na wala kang pera. Di ba nga nung Sabado, nag-out of town kayo ng mga kaibigan mo, nakita ko kaya kayo sa Facebook. Team building namin yon, Ninang. Wala akong ibang ginastos doon. Kumpanya namin ang nagbayad para ron. Ay, ganun ba? Ay, napakaswerte naman talaga. Itanong mo nga doon sa boss mo kung pwede kang magdagdag ng isasama kahit na hindi empleyado. Isama mo naman ako sa susunod kahit tagabantay lang ng mga gamit mo. Ninang, team building po yun. Para sa mga empleyado lang yun. Sobra ka naman makataboy sa akin. Samantalang nung bata ka, kahit hindi ka invited sa mga birthday ng kakilala ko, abay sinasama kita para makakain ka na masarap. Iba naman kasi yun, Ninang. Ay, sige na nga po para makabawi na ako sa inyo. Magpapadeliver na ako ng mga kailangan nyo para sa samgyupsal. Mag-ready na kayo dyan. Sabi ko na nga ba't hindi ka tatanggi eh. Parang ayaw nyo rin naman kasing tinatanggihan kayo. Kasi minsan lang naman ako humiling, di ba? Parang di naman po. Ay, nararamdaman ko na parang masama ang loob mo. Hindi naman, Ninang. Siguro mas okay na huwag ka na lang magpa-deliver. Itutulog ko na nga lang itong kirot ng tuhod ko. Baka makatulong din naman na gutom ako para ba mabawasan yung sakit. Pwede kaya yon? Huwag na kayong magtampo. Heto nga't naghahanap na ako ng o-orderan ng mga kailangan nyo para sa samgyupsal eh. Pa-order na rin ng soft drinks ha. Meron pa bang iba? Damihan mo na sana yung karne na o-orderin mo ha. Para may pangkain pa ako kinabukasan. Malamang sa malamang hindi pa ako makakalabas nito. Gawa nga nitong rayuma ko. Nanginginig po ako noon habang kausap si Ninang Sally sa cellphone. Marami pa siyang ibang dinikta na kailangan niya. Nagpalambing na rin siya ng maliit na rice cooker dahil hindi na raw nakakaluto ng maayos ang lumang rice cooker niya. Sinabi rin niya na kung pwedeng ako na muna ang magbayad ng pangbili ng maintenance niya dahil malilate nang dating ang pension niya. Umuo na lamang ako ng umuo. Alam kong kasalanan ko na yon pero ano pa bang magagawa ko? Puro pang guilt trip ang ginagawa ni Ninang sa akin. Ayaw ko nang may nakakatampuhan ako at alam kong issue ko yon. May pagka people pleaser din kasi ako. At siguro'y napansin yon ni Ninang. Kaya nag-take advantage siya sa kahinaan kong yon. Isang bagay na nagpababa ng tingin ko sa kanya. Parang nawala lahat ng respeto ko sa kanya na naipon noong bata pa lamang ako. Dati lagi siyang laman ng mga sinusulat ko noong bata pa lamang ako sa tuwing may assignment kung sino ang isang taong hinahangaan ko bukod sa mga magulang ko. Si Ninang Sally lagi ang bida roon. Alam niya yon lahat kaya nga mas napalapit siya sa akin. Wala akong ibang nakitang masama sa kanya noon. Maliban nung tumanda na ako at nakita kung paano niya ako inaabuso lalo na pagdating sa pera. Parang gusto ko tuloy balikan ang nakaraan. Balikan noong time na nagsusulat ako ng mabubuting bagay sa kanya. Parang gusto kong burahin lahat ng iyon at baguhin sa nakikita kong ugali niya sa kasalukuyan. Pero alam kong wala na akong pwedeng magawa pa roon, Papa Dudut. Ang pwede ko na lamang gawin ay tanggapin na lamang na tumanda na ako at nakita ko na ang totoong ugali ng taong hinahangaan ko noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagpatuloy pa rin si Ninang Sally sa paghingi. Hindi siya makaramdam na dapat ay umawat na siya sa kakahingi. Hindi ko talaga alam kung saan siya noon nakakakuha ng lakas ng loob at kapal ng pagmumukha niya para patuloy na isahod ang kamay niya sa akin. Hindi ko nga magawang isumbong yon kina nanay at tatay ang ginagawa ni Ninang.
Alam kong kagagalitan lamang nila ako at paniguradong magtatampo pa nga ang mga yon dahil parang mas malaki pa nga ang nakukuha ni Ninang Sally kesa sa kanilang mga magulang ko. Yun na rin ang naging dahilan ko noong mga sumunod kung bakit iniiwasan ko na si Ninang. Patuloy ko lang na iniisip na mas importante at mas dapat kong bigyan ang mga magulang ko kesa sa kanya. Nakakayangang isipin para kay Ninang dahil mas demanding pa nga siya kesa sa mga magulang ko. Ang mga magulang ko kung ano lang ang iabot ko ay pagpapasalamat na nila yon at makokontento. Pero iba si Ninang Sally, hindi siya marunong makontento hanggat alam niyang unlimited ang tsansa para makahingi sa akin ay inaabuso niya ang pagkakataong yon. Isang araw ay nagpigil na talaga akong sagutin ang mga tawag niya kahit na anong katok niya noon sa kondo ko ay hindi ko na rin siya pinagbubuksan. Tiniis kong hindi makaramdam ng konsensya sa tuwing napapakinggan ko ang hirap niya sa pagkatok. Napapagod din naman siya at umaalis na. Umuulit nga lang siyang pumunta kinabukasan pero ganoon pa rin ang ginagawa ko kahit mabulok na ako sa loob ng kwarto ko sa kondo. Hindi ako lumalabas para maiwasan na siya. Alam kong mapapagod din siya at makakaramdam na. Hanggang sa isang araw ay hindi na niya ako tinawagan sa cellphone, isang araw ay hindi na siya kumatok pa sa kondo ko. Nakahinga na ako ng maluwag. Hanggang isang araw, sa trabaho ko na siya biglang nagpakita. Ninang Sally, anong ginagawa niyo rito sa opisina ko? Ay, pinapasok ako ng guard ninyo. Sabi ko kasi sa kanya, ako ang nanay mo at may iaabot lang ako. Bakit naman po kailangan magsinungaling kayo sa guard? Mapapahamak ako sa ginagawa niyong yan eh. Eh kasi naman, hindi na kita makausap eh. Panay ang tawag ko sa'yo, pero hindi ka naman sumasagot. Busy kasi ako, Ninang. Halos hindi ko na nga mahawakan ng cellphone ko kasi puro na lang ako computer dito sa trabaho. Eh ano bang rason mo kung bakit hindi mo ako pinagbubuksan ng pinto doon sa kondo mo? Lagi akong wala sa kondo kasi madalas naka-OT ako rito sa office. Sinungaling! Hindi po ako sinungaling. Akala mo ba hindi kita naririnig sa loob ng kondo mo? Matanda na ako at malabo ang mga mata. Pero klaro pa rin ang pandinig ko. Ilang beses kaya kitang narinig doon sa kondo mo na palakad-lakad. Ninang, baka naman yung mga daga ang naririnig nyo na palakad-lakad sa kondo ko. Ay nako, huwag mo nang lusutan. Napapahiya ka lang eh. Alam ko namang iniiwasan mo na ako. Kaya ba kinumpronta nyo na lang ako dito sa trabaho ko? Eh parang gano'n na nga. Pero mas gusto ko makita ang pinagtatrabahuhan mo. Aba, eh tama nga ako. Asensado ka na. Maganda itong opisina mo oh. Mukhang mayayaman ang mga empleyado rito. Tama nga talaga ako. Malaki nga ang sahod mo. Hindi naman ata tama na pag-usapan ng sahod ko, Ninang. Tama ka. Mali nga ako ron. Ay, pasensya ka na kung dumiretso ako rito ha. Eh, nalulungkot lang kasi ako sa bahay eh. Ang hirap mag-isa sa buhay. Kung gusto nyo po, pwede kong tawagan si nanay para makapag-usap kayo. Magkwentuhan kayong dalawa. Alam ko gusto ka rin niyang makausap ulit. Ay, wag na. Wag mo na rin babanggitin sa nanay mo na inaabutan mo ako, ha? Baka magselos yun at pagbawalan ka ng bigyan ako. Sige po. Salamat, ha? Sa atin na lang sana itong pagbibigay mo sa akin ng pera. Para naman hindi ako magmukhang masamang ninang sa ibang tao. Alam mo naman yung ibang tao, ang hilig-hilig magkukomento sa buhay ng iba. Kaya iniiwasan ko yung mga ganong klase ng tao eh. Mas mabuti pang mag-isa na lang ako kesa makisalamuha sa kanila. Wala po akong pagsasabihan pero please, Ninang. Baka naman pwedeng umuwi na kayo. Pag naabutan kayo rito ng boss ko, baka mapagalitan pa ako. Saglit na lang, pwede ba? Gusto ko lang namang pagmasdan itong opisina ninyo eh. Bigla ko kasing naalala nung nagtatrabaho pa ako sa dating opisina ko. Proud na proud ako sa trabaho kong yon. Malaki ang pasahod. Tapos, naililibre ko pa ang mga mahal ko sa buhay. Oh, lalo na ikaw. Di ba nga? Halos ikaw ang nakinabang sa mga sinasahod ko. Kayo ng nanay mo.
At habang buhay akong magpapasalamat doon, Ninang. Kaya lang... Hindi habang buhay nasa ibabaw ka talaga, ano? Kaya ikaw, Jenny, ingatan mo itong trabaho mo, ha? At saka, huwag kang gagaya sa akin na nagpauto sa mga scammer. Huwag ka masyado magtitiwala. Baka isang araw, mawala sa iyo ang lahat. Ay, nalulungkot naman ako sa nangyari, no? Kung naging maingat lang sana talaga ako. Huwag nyo na lang pong laging balikan ang nakaraan para hindi kayo malungkot ngayon. Tapos na yun. Tingnan mo nga ako ngayon, oh, Jenny. Sana ko nakabawi. Walang-wala ako. Para akong inaanak na umaasa lang sa aginaldo ng ninang tuwing Pasko. Ay, nako. Alam ko, nasasagad ko na rin ang pasensya mo sa paghingi-hingi ko ng pera sa'yo. Kaya hindi naman kita masisisi kung iniiwasan mo na ako. Kaya lang, Jenny, wala na kasi akong ibang malalapitan at mapagkakatiwalaan kundi ikaw lang. Kaya sana naman, matulungan mo rin ako. Tulad ng pagtulong ko sa'yo nung bata ka pa lang. Konti na lang naman ang ilalagi ko rito sa mundo eh. Sana makatulong ka para medyo guminhawa naman ng konti ang mga natitirang araw ko bago man lang ako bawian ng buhay. Nakaramdam ako ng kurot sa mga sinabi ni Ninang Sally. Alam kong madalas nagtutunog nangongonsensya lamang siya. Pero nang pagkakataong yon ay naramdaman ko talaga ang lungkot niya. Ramdam kong balak na niyang sukuan ang laban niya sa buhay. Sa totoo lang ay mukhang sinukuan na talaga niya ang buhay. Mula nung nasangkot siya sa pyramid scheming ay hindi na siya naglakas pa ng loob na ilaban ang kanyang sarili. Hinayaan na lamang niya ang lahat. Nawala yung dating siya, yung masiyahin at matulungin. Matapos siyang masangkot doon kahit piso ay hindi niya iaabot sa mga pulubi. Hindi ko naman siya masisisi at masyadong masakit ang nangyari sa kanya noon. Pero sana'y lumaban pa rin siya ngayon. Kahit sabihing matanda na siya at inihintay na lamang niyang mawala siya sa mundo ay may dahilan pa rin naman para magpatuloy. Kaya lang parang ayaw na nga niya. Siguro dahil nga sa dinidibdib niya masyado ang pagkatalo niya. Nadala na naman ako ng awa sa kanya. Kaya kahit na hindi nga siya humihingi ng pera noon ay inabutan ko pa rin siya ng 500 pesos. Sinabi ko sa kanya na mamasyal muna siya sa mall at kumain na lang doon. Kahit sa food court lang kung anuman ang magkakasya sa inabot ko. Para lang mawala ng lungkot niya kahit na ilang oras lang. Niyakap niya ako at nagpasalamat. Pagkatapos noon ay umalis na rin siya at sinunod na niya ang payo ko. Nagbalik na ako sa trabaho at alam kong magpapatuloy muli ang cycle ng pagtulong ko kay Ninang Sally. Nagkatotoo naman dahil kinabukasan ay muli niya akong pinuntahan sa kondo. Pinagbuksan ko na siya noon at ayoko na rin magtago pa. Papa Dudut. Wow! Hindi mo na ako tinataguan, ha? Pinagbuksan mo na rin ako ng pinto. Pasok po kayo, Ninang. Ay, salamat, Jenny. Maupo na po kayo sa paborito ninyong sofa. Alam kong na-miss nyo yan. Gustuhin ko man, pero napagod na ako sa kakaupo sa jeep kanina. Inabutan ba naman ako ng matinding traffic? Kaya tatayo na lang muna ako. Sige po, kayong bahala. May gusto po ba kayong kainin? May natitira pa akong sisig sa ref. Pwede kong initin para makakain kayo. Ay, hindi na. Nakakahiya naman. At saka, saglit lang naman ako rito. May kailangan lang talaga ako. Ano po ba yon? Ano kasi, gusto kong manirahan sa Thailand. Thailand? Andun kasi yung dati kong katrabaho. Sinabi niya na tumira na lang daw ako doon kasama niya. Hindi rin kasi siya nakapag-asawa. Nalulungkot na nga raw siya dahil mag-isa lang siya ron, samahan ko na raw. Pwede naman po, para bagong environment sa inyo. Saka baka ron kayo makapagsimula ng bagong buhay. Yan din nga ang iniisip ko. Hindi na ako makakapagsimula ng bagong buhay dito sa Pilipinas. Malabo na. Kaya baka sa ibang bansa na ang swerte ko. Susuportahan kita, Ninang.
Tama, lumipat na kayo ron. Susuportahan mo talaga ako? Full support naman ako sa mga desisyon nyo sa buhay ninang eh. Pwede bang suportahan mo rin ako sa mga gastusin ko sa pagpunta ron sa Thailand? Po? Bigyan mo ako ng pera para maproseso ko yung pagtira ko sa Thailand. O kaya naman, kahit bigyan mo lang ako ng 50,000 para pamasahe ko. At saka, ekstrang pera na rin habang hindi ko pa alam ang gagawin ko ron. Pwede naman ako mag-TNT dun, di ba? Marami namang gumagawa nun. Gusto nyo pa talagang maging illegal ang pagstay nyo sa Thailand? Kung pang-illegal lang ang aabuti ng budget mo, tatanggapin ko na lang. Ako na lang ang didiskarte para maging legal balang araw ang paninirahan ko ron. Siguro naman sapat na yung 50,000 na ibibigay mo. Pero kung may extra ka, 60,000 mo na. Ang hirap kayang mabitin doon. Wala kasi akong ganyang halaga sa bangko ko, Ninang. Ganun ba? Paano kaya kung mag-loan ka na lang? Kasi papayagan ka naman kagad ng bangko mo na umutang. Lalo na kapag nalamang maganda ang trabaho mo. Ayoko pong magkaroon ng utang, Ninang. Huli na naman ito, Jenny. Makakahinga na rin ang bulsa mo kapag nakaalis na ako ng Pinas. Pag wala na ako rito, makakaipon ka na. Hindi mo na ako poproblemahin. Hindi na ako hihingi. Dapat nga po hindi ko na kayo pinoproblema eh. Kasi hindi ko naman po kayo obligasyon. Ang sakit mo namang magsalita. Nagsasabi lang po ako ng totoo. Gusto mo rin ba akong magsabi ng totoo? Alam mo ba, nung bata ka pa lang, umutang sa akin ang nanay mo para ipang negosyo nila ng tatay mo. 20 milyon, tanda ko pa. Ang sabi niya, babayaran daw ako pag lumago na yung negosyo nila ng tatay mo. Pero hindi nangyari yon. Mabilis lang silang nalugi. Kaya hindi na nila ako nabayaran hanggang ngayon. Kaya nga ilang na ilang ang nanay mo sa akin dahil alam niyang may atraso pa sila ng tatay mo sa akin. Pero hindi ko na siningil pa yon. Hinayaan ko na lang. Kahit nga ako na yung nawala noon, hindi ko pa rin sila nilapitan kasi alam kong wala rin naman silang maibabalik sa akin. Tulong ko na yun sa kanila. Hindi ko na iniisip na utang nila yun sa akin. Ay, hindi ko po alam ang tungkol dyan, Ninang. Wala naman po silang nabanggit sa akin. Sorry po. Hindi mo nga talaga malalaman kasi bata ka pa naman noon. Paglalaro lang naman ang alam mo at paghingi sa akin ng candy at laruan sa tuwing nakikita mo ako. Gustuhin ko mang masuklian lahat ng ginawa at binigay nyo sa akin noon. Pero hindi ko po kaya. Sana maintindihan nyo po. Ay nako, paano na kaya ako? Paano ako makakapunta nito sa Thailand? Bigla akong nahiya nang malaman kong malaki pala ang naging utang ni nanay kay Ninang. Para ako nakonsensya dahil sa mga nalaman ko. Kaya naman pala umiiwas si nanay kay Ninang dahil may atraso sila noon. Mali ang balitang nakarating sa akin na masyado raw sensitive si Ninang. Kaya iniiwasan siya ni nanay. Gusto kong makaramdam noon ng inis sa mga magulang ko pero matatanda na rin sila at kailangan na rin ng pangunawa. Parang ako talagang naipit sa sitwasyon nila. Hindi ko naman kasalanan ng mga nangyari pero parang ako ang umako sa pagbabayad ng lahat. Kaya pala malakas ang loob ni Ninang Sally na humingi ng humingi sa akin dahil alam niyang may karapatan siyang gawin yon. Dahil may utang ang mga magulang ko sa kanya. Malaking halaga na nga ang naibigay ko sa kanya noon at pwedeng masabing bayad or bayad na dapat ang utang ng mga magulang ko sa kanya. Kaya lang sa puso ko, parang gusto ko pa siyang tulungan. Kaya naman nag-decide ako na sa huling beses ay bigyan ko siyang muli ng aginaldo. Kahit na hindi Pasko at hindi ako ang inaanak. Nag-loan ako ng 50,000 pesos para panimula niya. Nagpasalamat siya sa akin at sinabing hindi na niya ako gagambalain pa pagkatapos noon. Nang nakaalis na siya ng bansa, saka ako kinausap ang mga magulang ko tungkol sa utang nila kay Ninang Sally at doon ko nalaman na hindi pala totoo ang sinasabi ni Ninang na utang nila. Gumawa lang pala siya ng kwento para kaawaan ko siya at abutan ng pera. Galit na galit si nanay noong nalaman niyang nagbigay ako ng 50,000 pesos kay Ninang.
Sumama tuloy ang loob ko sa mga nalaman ko at maraming proof sina nanay na hindi totoo ang sinasabi noon ni Ninang Sally. Kaya naman minessage ko si Ninang sa Facebook niya kaya lang hindi na po siya nag-reply pa. Blinak na lamang niya ako at patunay na nagsisinungaling po siya sa akin. Mahigit 2 taon na ang nakakaraan mula noong naloko ako ni Ninang. Pero hanggang ngayon ay may bitbit pa rin po akong sama ng loob sa kanya. Tinangay niya ang 50,000 pesos ko. Kasama na rin ang pagtitiwala ko. Ano ba sa tingin ninyo ang pwede kong gawin? Gusto ko sanang mabawi ang 50,000 sa kanya at pagbayarin siya sa mga ginawa niya sa akin pero hindi ko alam kung nasaan siya ngayon. Ano ba ang dapat na gawin ko? Sana po ay matulungan po ninyo ako. Ako ang inyong kabarangay habang buhay at forever, Jeannie. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love stories. Sabi nga sa mga meme, ang AFAM daw ang shortcut sa pag-ahon sa kahirapan. Kaya hindi nakapagtataka na marami sa atin na naghahanap ng foreigner na pwedeng maging forever. Ikaw kabarangay, handa ka bang magka-AFAM at makaranas ng halo-halong swerte at dugong banyaga? Dear Papa Dudut, magandang tanghali po sa inyo at sa mga kabarangay natin. Ako po si Desa, senior na po ako. Naging libangan ko na tuwing tanghalian ang makinig sa inyong programa at maraming beses na akong naiyak. Napahalakhak ng tawa at na-stress sa mga kwentong ibinabahagi dito sa Barangay Love Stories. Sabi ko nga minsan ay grabe naman ang nangyayari kay sender. Kawawa naman at napakatanga naman. Pero napapaisip ako, ang buhay ko pala ay pwedeng itampok sa programa ninyo kaya sumulat ako dahil nais kong ibahagi ang kwento ng buhay ko na para bang kinuha mula sa isang teleserye. Hindi ko na po alam kung tatawa o iiyak ako sa mga nangyayari kaya naisipan ko na lamang na sumulat sa inyo. Matagal na panahon na ang nakalipas nang makilala ko si Stephen, isang AFAM na taga-Amerika. Nakita ko sa internet na ang ibig sabihin pala ng AFAM ay a foreigner around Manila. Pero ginagamit na rin siya ngayon na pantawag sa foreigner kahit wala ka sa Maynila. Dati simpleng foreigner o kaya ay kanulang ang tawag. Nagkakilala kami ni Stephen sa isang beach resort kung saan ako nagtatrabaho bilang tagalinis ng kwarto. Sa unang tingin pa lamang ay alam ko nang may kakaiba sa kanya. Hindi lang dahil sa kulay ng kanyang balat o banyagang accent, kundi dahil sa napaka-gentle niyang paraan ng pakikitungo sa akin. Hindi nga nagtagal ay naging kami at ramdam ko ang kanyang pagmamahal. Papadudot at inakala kong siya na ang sagot sa lahat ng pangarap ko. Pero sabi nga nila ay hindi lahat ng maganda ay nagtatagal. Dumating ang araw na kinailangan niyang bumalik sa Amerika. Nangako siyang babalik pero habang tumatagal ang paghihintay ay unti-unti kong nararamdaman ang lamat sa aming relasyon. Sa umpisa ay regular pa ang pagpapadala niya ng sulat. Pero kalaunan ay bigla na lamang itong nawala, papadudot. Naiwan akong nagmumukmok, nagtatanong sa sarili ko kung ano ang pagkukulang ko. Bakit hindi na siya sumusulat sa akin? At dito na nga pumasok sa eksena si Edward. Si Edward ay matagal ko nang kilala.
Kaibigan siya ng pinsan ko at matagal nang umaaligid sa akin. Noong una ay hindi ko siya pinapansin dahil mahal na mahal ko nga si Stephen. Pero sa mga pagkakataong umiiyak ako dahil sa kawalan ng balita mula kay Stephen, si Edward ang laging nariyan sa tabi ko. Siya ang nagpapatawa sa akin at umaalalay kapag bumibigat na ang loob ko. Hindi ko maitatangging napapalapit na rin ang loob ko sa kanya, Papa Dudut. Desa, parang kanina ka pa nakatulala dyan ah. Bagong taon na pero ganyan ang mukha mo. May problema ka ba? Okay ka lang ba? Halata ba talaga may problema ako, Edward? Heto, hindi ako sinungaling ha. Pero halatang maganda ka pa rin. Bolero ka talaga, Edward. Totoo naman na maganda ka. Kaya nga gusto kita eh. Pero teka ha, hindi lang dahil sa maganda ka, kundi dahil mabait ka. Ewan ko sa'yo. Ito talaga, totoo ang sinasabi ko, Desa. Ayaw mong maniwala sa akin? Siguro kung yung foreigner mo ang nagsabi sa'yo na maganda ka at mabait, tsak na naglulupasay ka na sa kilig dyan, hindi ba? Siyempre naman, iba kasi kapag yung Prince Charming mo nagsabi nun. Aray naman, ibang klase ka talaga. Kung Prince Charming siya, ano ako sa'yo? Naku, baka may masabi akong hindi maganda. Tingin ko, nabulag ka na talaga ng foreigner na yun. Love is blind nga, kaya ganun. Wow! Ibang klase rin to. Hindi ba alos 2 taon ka nang di sinusulatan nun? Edward, baka saan na naman mapunta tong usapan na to? Nag-aalala lang naman ako sa'yo, Desa. Sulat ka ng sulat. Wala ka nang natatanggap na sagot galing sa kanya, di ba? Ang hirap kaya nun. Siya tong mayaman at hindi pinoproblema ang pagbayad sa pagpapadala ng sulat. Siguro, may iba na yun. Binura ka na sa buhay ng mokong na yun. Tigilan mo nga yun kasi hindi totoo yan. Mahal ako ni Stephen. Payong nagmamalasakit lang ha. Kung talagang mahal ka nun, binabalikan ka na at sinasagot ang sulat mo. Parang ganyan naman lahat ng mga kano. Tingin ko talaga hindi ka nababalikan nun. Marami na ako naririnig sa mga tulad nila. Matapos makuha ang gusto sa babae, ayun, kumaripas na. Hindi na binabalikan ng babae nila. Bawiin mo sinasabi mo, Edward. Hindi ganun si Stephen. Bawiin mo! Pasensya ka na, Desa. Hindi ko pwedeng bawiin yun kasi totoo yun. Kaya gumising ka na. Iniwan ka na ng foreigner mo. Hindi ka nababalikan nun. Hindi. Hindi. Araw-araw ka na lang ganyan. Hindi siya dapat iniiyakan. Tama na nga, Edward. Nandito naman ako. Gusto kita. Hindi ko gagawin yung ginawa sa'yo ng lalaki na yun. Hindi. Mahal ko si Stephen. Pwede ba? Hindi kita gusto. Ako lang ang lalaking nagmamalasakit sa'yo. Ako ang nandito sa'yo ngayon oh. Bigyan mo naman ako ng pagkakataon na mahalin kita. Edward, ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na babalikan ako ni Stephen? Kung talagang babalikan ka at mahal ka nun, bakit hanggang ngayon wala pa rin? Huwag ka nang umasa dun. Nasa kabilang mundo yun. Hindi ka nakakasiguro kung talagang mahal ka nun kasi hindi mo nga siya nakikita. Basta, babalik siya para sa akin. Babalikan niya ako. Ilang beses mo na rin yung sinasabi, pero wala. Alam mo, wala kang pake. Umalis ka na nga. Huwag mo akong lalong binubwisit. Hindi naman kita binibwisit. Kung pera lang ang gusto mo sa kanya para maiahon kayo sa kahirapan, kaya ko yun. Ano? Nagsisimula na ako ng sarili kong negosyo. Kita mo naman, lumalaki na to. Kumikita. Grabe ka. Tingin mo ba sa akin mukhang pera? Nabibili? Hindi sa ganun. Pero aminin natin, kailangan natin ng pera. Ng buhay na masagana. Ayaw ko rin mag-asawa kung hindi ko kayang buhayin ang pamilya ko. Kaya nga ngayon nandito ako sa'yo at sinasabi ko to kasi handa na ako. Kaya na kitang buhayin at ang mga magiging anak natin. Edward, pasensya ka na. Pero si Stephen ang mahal ko. Siya lang. Tsaka gusto ko talaga na iisang lalaki lang. Teka, pasensya ka na sa sasabihin ko. Pwede kasing pampalipas oras ka lang ng Stephen na yun. Basta ako, mahal kita. Nandito lang ako para sa'yo. Grabe ka. Sa totoo lang talaga tayo, Desa. Basta, nandito lang ako. Ilang beses na ako nagsabi sa'yo na gusto kita. Hindi man asultong mga mata ko,
pero sa'yo lang tumitingin to. Pero hindi rin pwede na maghihintay ako sa wala. Kaya pag-isipan mo na tong aloko. Kasi totoong mahal kita, Desa. Huwag ka nang umiyak. Sige, hindi na kita istorbohin. Aalis na ako. Simpleng babae lang po ako noon, Papa Dudut. Tahimik po ako at walang ibang pangarap kundi ang makahanap ng taong magmamahal sa akin ng totoo. Buong akala ko talaga na si Stephen na yon, pero dahil sa tagal na hindi siya nagparamdam, ay parang sinasabi nito sa akin na pinapaniwala niya lamang ako na mahal niya ako. At tama si Edward sa mga sinabi nito na ginagamit niya lamang ako at nang nakuhan nito ang gusto'y hindi na nagparamdam pa. Nang dumating si Edward sa buhay ko ay isang lalaking hindi ko akalaing mamahalin ako at walang judgment na hindi na ako virgin. Grabe kasi ang prejudice ng mga tao noon, pero si Edward ay tanggap niya ang nakaraan ko. Naging sandigan ko si Edward nang iniwan ako ni Stephen. Akala ko ay si Stephen na ang lahat para sa akin, Papa Dudut. Pero mali pala ako. Iniwan niya ako sa ere at hindi na binalikan pa. Sa mga panahong yun si Edward ang nagparamdam sa akin ng halaga. Sa kabila ng lahat ng sugat sa puso ko, pinilit ni Edward na buuin ang pagkatao kong nagkalamat dahil sa nakaraan. Dahil sa pagmamahal ni Edward, natutunan kong muling buksan ang puso ko, Papa Dudut. Sinagot ko siya at hindi nagtagal ay nagpakasal kami. Akala ko sa wakas, eto na ang simula ng masayang pamilyang bubuuin namin. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay bumalik si Stephen sa buhay ko. Nagulat ako, Papa Dudut, nang makita siyang muli. Nakipagkita siya sa akin kahit masakit ay kinausap ko siya. Gusto kong malaman kung bakit siya bumalik at ano ba ang hinahanap niya matapos ang lahat ng ginawa niya. Sinabi niya sa akin na mahal niya ako at wala siyang natatanggap na sulat na galing sa akin. Pareho kaming nagtataka at baka nawala ang mga sulat naming dalawa. Hindi ko alam kung papaano pero nadala ko sa init ng muling pagkikita namin, Papa Dudut. May nangyari sa amin. Isang bagay na hindi ko po inaasahan. Pagkatapos noon ay sinabi ko na kay Stephen na hindi na kami pwedeng magkita at makipag-communicate pa kasi may asawa na akong tao. At ang nangyari sa amin sa kama ay isang pagkakamali lamang. Sumang-ayon siya at hindi na nga kami nagkita matapos ang tagpong yon pero nabuntis ako, Papa Dudut. Walang araw na hindi ko ipinagdarasal sa langit na sana anak lang namin ni Edward ang dinadala ko sa aking sinapupunan. Na hindi nagbunga yung nangyari sa amin ni Stephen pero laking gulat ko na asul ang mata ng anak ko. Parang Snow White sa balat. At ang nga ito ni Stephen at hindi ko may tatago ang kataksilan na ginawa ko kay Edward, Papa Dudut. Kausapin mo naman ako. Paano mo nagawa sa akin to? Paano? Sorry. Pinagmumukha mo akong tanga. Han, huwag kang sumigaw. Baka magising yung bata sa kwarto. Anong kaibangan tong ginawa mo? Ano na lang sasabihin ng mga tao? Nasalisayan ako ng isang kano? Wow! Han, sorry na. Sorry? Kaya ba ng sorry mo na bawiin ang lahat? Ginawa ko naman ang lahat, Desa. Naging mabuti akong asawa sa'yo. Ayoko sanang sabihin to pero naging mabuti ang kalagayan mo nang pinakasalan kita. Nagsumikap ako para maging maayos ang buhay natin. Naging tapat ako sa'yo pero ito ang igaganti mo sa akin? Gusto ko lang naman kausapin siya. Yun lang naman ang dahilan kung bakit ako nakipagkita sa kanya eh. Gusto ko lang malaman kung bakit hindi niya sinasagot yung mga sulat ko noon. Nagkita pala talaga kayo ng kanong yun? Nagpauto ka naman sa mga sinabi niya. Tapos tumihaya ka. Hindi pa ba ako sapat? Gusto mo talaga sa ganung lalaki? Ibang klase ka rin talaga. Anong pinagkaiba mo sa ibang babaeng nagbebenta ng aliw? Sa ginawa mo, mas masahol ka pa sa kanila. May gana ka pang sampalin ako?
Ikaw tong nagtaksil? Ikaw tong nangloko sa akin? Hindi ako bayaran, Edward. Eh kung hindi ka bayaran, anong ginawa mo? Di ka bayaran. Alam ko na kung ano ka. Makati ka. Nagpakamot ka sa lalaking yon kahit may asawa ka na. Marumi kang babae. Pinagtaksilan mo ako. Sorry na. Natukso lang ako. Lintik na dahilan yan. Ano? Natukso tapos nagumpugan kayo sa kama? Tapos ayun, nakalunok ka ng bola at lumaki ang tiyan mo. Tapos eto, tingnan mo yung anak mo. Kulay pa lang ng mga mata, kitang-kita na ang pagtataksil mo sa akin. Anong klase kang asawa? Oo na, mali na ako. Mali ang ginawa ko. Akala ko kasi... Pinigilan ko naman ang sarili ko eh. Hindi ko alam kung bakit pumayag pa rin ako makipagsiping sa kanya. Pero matapos namin ginawa yun, sabi ko sa kanya na yun na talaga ang huli namin pagkikita dahil may asawa na ako. Dahil ayoko magkasala pa. Isang beses nyo lang ginawa tapos nakabuo agad. Ang talas pala ng anong yun. Eh di doon ka na. Grabe naman yung matras mo na yan. Gusto talagang magpalahi. Gusto mo palakpakan kita, Desa? Magtatawag ako ng mga kapitbahay para pumalakpak kami sa ginawa ninyo. Edward. Saka isang beses o maraming beses man yan, nagkasala ka. Nagtaksil ka at yung anak mong yan ang ebidensya ng pagtataksil mo sa akin. Edward, patawad. Ang sakit, Desa. Hindi mo alam kung gaano kasakit. Hindi kita masisisi kung galit ka. Siguro nga, maghiwalay na lang tayo. Hindi akong babae para sa'yo. Ano? Kasi nga ang bait-bait mo sa akin eh. Ginawa mong lahat para sa akin pero itong sinukli ko. Ayoko naman na magsama tayo at araw-araw mo ipapamukha sa akin ang nagawa ko. Ayoko na araw-araw na makikita mong anak ko sa pagkakasala. Kaya siguro, maghiwalay na lang tayo. Hindi. Hindi tayo pwede maghiwalay. Pero, nagkasala ako sa'yo. Nagtaksil ako. Sandali. Huwag tayo magpadalos-dalos. Hindi ko rin kayang mawala ka. Eh anong gagawin ko? Wala na akong mukhang ihaharap sa'yo at sa pamilya mo. Tsak na magiging pulutan tayo ng mga chismis ng kapitbahay. Teka lang, may nakaalam ba na nagkita kayo ng kanuna yon? Yung kapatid ko, siya lang ang may alam. Ayaw ko maghiwalay tayo. Basta ipangako mo sa akin na hindi ka nagagawa pa ng bagay na ikakasama at ikakasira ng relasyon natin. Han? Mahal mo naman ako, hindi ba? Oo naman, mahal kita. Kalimutan na natin ang lahat. Hindi ko kayang mawala ka sa piling ko. Pero, paano ang bata? Paano ang itsura niya? Pwedeng sabihin nating pinaglihim mo siya sa biren sa simbahan. Parati ka namang nasa simbahan eh. Ano? Yan ang sasabihin natin. Anak ko yung batang iniluwal mo. Ako ang ama, pero ipinaglihim mo siya sa mga santo. Kaya naging ganun ang itsura ng anak natin. Nagulat ako sa mga pahayag ni Edward ng gabing yon, Papa Dudut. Mahal na mahal ako ng asawa kong si Edward pero nasaktan ko siya ng todo dahil sa isang katotohanan na hindi ko na kayang itago. Masakit kay Edward na malaman na iba ang ama ng anak namin. Ramdam na ramdam ko ang sakit at pighati niya sa tuwing tinitingnan niya ang aming anak. Wala akong magawa kundi ang umiyak at tumingin ng tawad sa kanya, Papa Dudut. Hindi ko rin kayang saktan si Edward ng tuluyan lalo na't alam kong mahal na mahal niya ako. Kahit pa masakit para sa kanyang nangyari ay sinabi niyang hindi niya ako kayang iwanan. Matapos nga ang pag-uusap na yon ay hindi na niya ako sinumbatan pa. Hindi niya ako tinulak palayo. Pero alam kong bawat araw na kasama niya ako ay isang mabigat na laban yon para sa kanya. Sa kabila ng lahat ay naaawa ako kay Edward. Alam kong hindi niya deserve ang ginawa kong pagtataksil. Kaya naging mabuting asawa ko sa kanya at kinalimutan ko na ng tuluyan na may isang Stephen akong minahal. At para sa aming dalawa ni Edward, ang anak ko ay galing sa dugot laman namin ni Edward. At pinaglihi ko lamang ang bata sa mga birhen na nakikita ko sa simbahan. Siguro ay nakuha ni Edward ang ideya na ito noong pinag-aaralan niya sa high school yung tungkol kay Maria Clara sa libro ni Dr. Jose Rizal. Ibang klase ang pagmamahal ni Edward. Walang katumbas ang paglimot niya sa mga kasalanan ko at pagpatuloy sa pag-ibig.
na kanyang ibinigay sa akin ng mga panahon na kahit nasasaktan siya ay patuloy pa rin siya sa pagmamahal, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, si Edward po ay hindi lamang asawa ko. Naging tagapagligtas ko siya sa pinakamadilim na bahagi ng buhay ko. Sa kabila ng pagkakamali ko ay tinanggap niya ang lahat. Siya ang tumayong ama kay Scarlett kahit alam niyang hindi niya ito dugo. Hindi niya kailanman itinuring na hadlang ang katotohanan yon. Sa halip ay niyakap niya si Scarlett na parabang siya mismo ang nagbigay buhay sa kanya. Hindi ko kayang sukatin ang laki ng sakripisyo ni Edward para sa amin. Napakabuti niyang tao at kahit gaano kasakit ang nagawa ko, pinili niyang manatili para maging asawa ko at ama ni Scarlett. Hindi na namin pinag-usapan pa ang tungkol sa aking pagkakamali. Hindi dahil sa pag-iwas kundi dahil mas pinili naming ituon ang panahon at lakas namin sa mga bagay na mas mahalaga. Sa pag-aalaga kay Scarlett at sa muling pagbuo ng aming pamilya, ang sentro ng aming mga oras. Sa kabila ng mga bulong-bulungan ng mga kapitbahay sa tunay na ama ni Scarlett ay hindi nagpatinag si Edward. Pinangalandakan niya sa lahat na anak niya si Scarlett at pinagbantaan pa. Nakakasuhan ang mga nagsasabing hindi niya anak si Scarlett. Matapos ang ilang taon ay nagkaanak din kami ni Edward. Nakita kong masaya siya at pantay ang tingin niya sa mga anak ko. Kaya naman sa aspetong yun ay sobrang nagpapasalamat ako kay Edward. Pero habang lumalaki si Scarlett at nagkakaisip, ay hindi maiwasan na magtanong ito sa kanyang itsura. At gaya nga ng sinabi ni Edward ay pinaniwala namin ang bata na pinaglihi ko siya sa birhen at kami naman ni Edward ay hindi na namin pa napag-usapan ang tungkol sa pangangaliwa ko noon at ang tungkol kay Stephen, Papa Dudut. Scarlett, anong nangyayari sa'yo? Bakit ka umiiyak? Ma? Anak niyo po ba talaga ako? Bakit mo naman natanong yan? Oo, anak kita. Siyempre naman. Hindi niyo po ba ako napulot sa basurahan? Ay, ikaw talagang bata ka. May maganda bang bata na iniwan lang sa basurahan? Hindi kita napulot sa basurahan, anak. Galing ka sa tummy ni Mama. Anak ka namin ng papa mo. Kaya tumahan ka na, okay? Pero sabi ng mga kalaro ko, hindi daw ako Pinoy. Kaya hindi niyo ako anak. Sino ba yung mga kalaro mo na yan para masabihan ko na mali ang sinasabi nila? Tsaka, huwag ka nang makipaglaro sa kanila. Sa mga bunsong kapatid mo na lang ikaw makipaglaro. Ha? Sila dapat ang kalaro mo. Ang gusto ko, girls ang kalaro ko, Ma. Ah, sabihan ko ang pinsan mong si Meryl na pumunta dito sa bahay para makipaglaro sa'yo, ha? Bibili kita ng panibagong manika, okay? Sige po, Ma. Kaya tumahan ka na. Ikaw talaga, nagpapapaniwala ka sa mga yun. Mama, may iba pa po silang sinasabi. Parati nga nila akong tinutukso talaga. Ano na naman? Ang sabi nila, Amerikana daw ako. Blue daw kasi yung mata ko eh. Tsaka ang puti-puti ko. Naku, naiinggit lang yung mga yun sa'yo kasi you're a princess. Ganyan kaya kulay ng mga mata ng mga manika, di ba? Alam mo, may kukwento ko sa'yo kung bakit ganyan ka kaganda. Gusto mo bang marinig? Opo, Ma. Halika rito. Dito ka sa tabi ko. Gusto kong niyayakap ang baby ko kapag nagkukwento ako eh. Alam mo anak, mahal na mahal ko ang papa mo. Kaya pinakasalan ko siya. Nakita mo yung picture na nakasabit sa baba? Yung puti po ang damit ninyo na parang Reyna po? Tama! Yon ang pinakamasayang araw ko para akong reyna at yung papa mo naman ang hari. Tapos syempre, nagdasal talaga ako noon para biyayaan ako ng magandang anak. At doon nga ako nagdasal sa birhen hanggang sa nabuntis ako. Dito ka sa tiyan ko.
Parang yung baby brother ko nung nasa tiyan mo pa po siya. Ganun na nga. At habang pinagbubuntis kita, parati kong tinitingnan yung mga birhen sa simbahan. Ang gaganda nila, ang puputi, at ang pupungay ng mga mata. Doon kita pinaglihi, kaya nang lumabas ka sa tiyan ko, sabi ko, parang birhen ng baby girl ko. Ah, kaya pala ako ganito, Ma. Sa inyo talaga ako galing? Siyempre, dito ka sa tami ni Mama. Naniniwala ka na ba? Opo, Ma. Nako, parang ang seryoso ng mag-ina ko ah. Ano bang pinag-uusapan yung dalawa? Papa, kinuwento ni Mama na pinaglihi daw po ako sa santo, kaya ganito po yung itsura ko. Ah, oo anak ko. Kaya ang ganda-ganda mo. Pakis nga ako sa baby ko. Naku, maganda ka nga baby. Pero amoy araw ka naman. Maghapon ka bang naglaro? Opo. Naku, kailangan mo nang maligo baby. Sige na, maligo ka na. Big girl ka na, di ba? Sige na, baka mahilo pa si Papa sa amoy mo. Sige po, Papa, maliligo na ako. Han, natatakot talaga ako na kung lalaki na si Scarlett, hindi na siya maniniwala sa kwento natin. Han, pwede bang huwag ka na mag-isip ng ganyan? Nandito ako. Sasabihin ko sa kanya na ako talaga ang ama niya at pinaglihi mo nga siya sa santo. Tapos ang kwento. Oh, bakit ka naman umiiyak? Salamat sa pagmamahal, Edward. Salamat sa lahat. Ako dapat ang magpasalamat dahil minahal mo rin ako at hinayaan mo akong maging ama sa anak mo. Mahal kita, Han. Mahal na mahal din kita, Han. Mula sa araw na isinilang ko si Scarlett ay nangako ako na ibibigay ko ang lahat para sa kanya. Pagmamahal, proteksyon at isang magandang kinabukasan. Walang pag-aalinlangan na ibinigay din yon ni Edward sa kanya kahit alam nitong hindi niya kadugo si Scarlett. Simula pa noong maliit si Scarlett, si Edward na ang tumayong ama niya. Ginawa niyang lahat para mahalin at alagaan si Scarlett na parang tunay niyang anak. Lumaki si Scarlett na hindi nalaman ang katotohanan. Papadudot sa bawat gabi na iniisip ko kung aaminin ko ang totoo sa kanya ay umiiyak ako. Mahal na mahal ko ang anak ko at hindi ko kayang masaktan siya. Pero alam kong kailangang mangibabaw ang katotohanan. Kaya nung naging 18 years old na siya, ay naisip ko na hindi ko na kayang itago pa ang lahat. Dumating na ang araw na kinakatakutan ko. Ang araw na kailangang sabihin ko sa kanya ang lahat-lahat. Sa loob ng 18 years, binabangungot ako sa bawat gabi. Iniisip ko kung paano niya tatanggapin ang katotohanan. At eto na nga ang bangungot na yon, Papa Dudut. Nakita ko ang galit sa mukha ng anak ko noong hinarap niya ako para sa katotohanan. Parang gusto ko na lamang na lamunin ako ng lupa dahil nadudurog ang puso ko habang nakikita ko ang sakit sa mga mata niya. Pero naisipan ko rin na mas mabuti ng pakawala ng kasinungalingang matagal kong tinatago. Alam kong sa dulo ay kailangang maging buo ang pagkakakilala niya sa kanyang sarili. Karapatan niya yon, kaya hinarap ko si Scarlett ng buong tapang. Kahit nanginginig ang boses ko at sinabi ko sa kanya na siya ang isa sa mga pinakamahalagang tao sa buhay ko. At lahat ng ginawa ko ay para sa kanya, Papa Dudut. Niyakap ko siya kahit ramdam kong lumayo ang loob niya sa akin ng mga oras na yon. Ma, 18 years old na ako. Hindi na ako bata. Sino ba talaga ang tatay ko? Sino? Scarlett, anak. Nung bata pa ako, naging usap-usapan na hindi ako anak ni Papa dahil nga mukha akong anak ng isang kano. Maraming beses kitang tinanong at maraming beses mo rin akong sinagot na pinaglihi mo lang ako sa santo. Ma,
Hindi ba kayo kinikilabutan sa ginagawa niyong pagsisinungaling? Sabihin niyo sa akin ang totoo. Amerikano nga bang tatay ko, Ma? Scarlett, ang mahalaga, mahal ka namin ng Papa Edward mo. Ibig sabihin, totoo nga. Anak, Ma, 18 years niyo ako niloloko. kailangan ko kasing... Anong kasinungalingan pa ang sasabihin mo, Ma? Gusto ko lang marinig mula sana sa inyo yung totoo eh. Pero hanggang ngayon, ayaw niyo pa rin sabihin. Umami na si Tia Magda. May kasintahan ka daw na isang Amerikano. At yun yung nakabuntis sa'yo. Siya yung ama ko. Pero, ang ipinagtataka ko lang, mag-asawa na kayo ni Papa nun, di ba? Ibig sabihin, nangaliwa kayo? Ako yung bunga ng pagtataksil niyo kay Papa. At saka, nagpakamartir si Papa. Inako niya ako at itinuring na tunay niyang anak. Anak, sorry. Sorry. Bakit niyo tinago sa akin yun? Totoo ang nalaman mo. Anak kita sa isang Amerikano, si Stephen. Nagmamahalan kami, pero nung bumalik siya sa Amerika, hindi na siya sumulat sa akin. Hindi ko alam kung ano nangyari. Dumating sa buhay ko ang papa mo, minahal niya ako, at doon nagpakasal kami. Pero dumating si Stephen, nagkita kami. Maling nakipagkita pa ako sa kanya, parang bumalik yung dati. Akala ko hindi ako mabubuntis kasi isang beses lang namin ginawa yun, pero nabuntis niya ako. Nabuo ka namin. Ma, bakit mo nagawa yun? Gusto ko nang makipaghiwalay sa papa mo noon kasi isang pagtataksil lang ginawa ko, pero tinanggap niya ako. Tinanggap niya tayo. At para sa kanya, galing ka sa dugot laman niya, anak ka ng Papa Edward mo. Han? Scarlett, anak? Oh, bakit kayo nag-iiyakan? Pa, alam ko na po yung totoo. Alam ko nang hindi niyo po ko tunay na anak. Alam kong hindi ako pinaglihis sa mga santo. Kasi anak ako ng isang kano. Hindi! Anak kita, Scarlett! Anak ka namin ng mama mo! Tama na! Mga sinungaling kayo! Scarlett! Scarlett! Hayaan mo muna yung bata. Paano kung may mangyari sa kanya, Han? Masakit para sa anak natin na nalaman niya ang totoo. Hayaan na muna natin siya. Babalik din yun. Pero paano kung hindi na siya bumalik, Edward? Paano kung tuluyan na siyang magalit sa akin? Hindi ko alam kung kaya ko yun. Nakita mo naman kung paano niya ako tingnan kanina, di ba? Puno siya ng galit. Han, makinig ka. Hindi ba dati, galit na galit ako nung una kong nalaman ng totoo? Pero napatawad kita. Hindi naging madali, pero nagawa ko. Alam kong kaya rin niya ni Scarlett. Kailangan lang niya ng panahon. Alam kong totoo yan, Han. Pero ibang sakit ang makita ang anak mong nasasaktan eh. Para bang hinugot yung bahagi ng puso ko. Mahal na mahal ko siya. Lahat ng ginawa ko para sa kanya, pero ngayon, parang hindi niya yun naramdaman. Hindi yan. Ramdam niya yun. Ngayon, maaaring galit siya. Nalilito. Pero kilala ko si Scarlett. May puso yan. Tulad ng sayo. Mahal na mahal ka niya. Kahit nasaktan siya ngayon, mapapatawad ka niya. Ito talagang kinatatakutan ko, Edward. Dumating na. Lahat ng taon na tiniis ko ang takot at pangamba, parang wala na akong natira para sa sarili ko, pero eto na nga, wala na akong tinatago. At yan ang mahalaga. Wala ka nang itatago. Wala ka nang bigat na dinadala. Han, ginawa mo na ang tama. At sa dulo, makikita rin ni Scarlett yan. Han, taan na. Han, ano kung mas piliin niyang lumayo? Edward, hindi ko kaya. Hindi mangyayari yan. Kung napatawad kita, kaya rin niyang gawin yun. Ngayon, hayaan mo munang lumipas ang galit niya. Ibigay mo sa kanya ang panahon para humupa ang emosyon niya. Sana nga, Edward. Sana nga. Tandaan mo, mahal na mahal ka ng anak mo. Tuluyang lumaya si Scarlett sa bahay, Papa Dudut. Napakasakit sa akin bilang isang ina na makita ang anak kong nagdadala ng bigat sa kanyang puso dahil sa katotohanang hindi niya matanggap.
Ang sekreto na matagal ko nang tinatago ay parang bomba na sumabog sa pagitan naming mag-ina, Papa Dudut. Parang nawasak ulit ang pagkatao ko at bumalik ang mga alaala ng panahong nagpakatanga ako. Sa pag-asang mahal talaga ako ni Steven. Hindi ko inakalang ang lalaking yon ang siyang magmamarka ng dugong kano sa anak kong si Scarlett. Hindi ko alam kung saan siya nagpunta, Papa Dudut. Sinubukan ko siyang tawagan. Ngunit hindi niya sinasagot ang cellphone niya. Napakaraming tanong ang gumugulo sa isipan ko. Mali ba ang desisyon kong aminin sa kanya ang katotohanan? Wala akong ibang hangad kundi ang mailapit siya sa katotohanan. Ngunit sa halip na magkaintindihan kami ay parang mas lalo lamang lumayo ang loob niya sa akin. Nang mawala siya ay walang minutong hindi ako nag-aalala sa kanya. Kung nakakain na ba siya, may tinutuluyan ba o kung hindi ba siya inaabuso ng ibang tao. Bilang isang ina, isang matinding bangungot ang pag-alis ni Scarlett, Papa Dudut. Parang iniwan ako ng liwanag sa buhay ko. Maraming beses kaming naghanap sa kanya pero wala talaga. Masakit ang mawala siya at hindi ko sinusukuan ang pag-asang magkakaayos kami kapag dumating ang araw na magkita kaming muli. Patuloy akong nananalangin na makita siyang muli at maipadama sa kanya ang pagmamahal ko ay walang hanggan. Gusto kong sabihin sa kanya na hindi kailanman naging kasalanan ang kanyang pagkatao. Dahil ang pagdating niya sa buhay ko ay isang blessing na araw-araw ko na pinagpapasalamat sa Diyos. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, 3 taon akong walang balita sa nag-iisang anak kong babae. Napakasakit nang bigla na lang siyang lumayo. 3 taon ako nagtiis at tinatanong ang sarili, nasaan na kaya siya? Kumakain kaya siya ng maayos? May sakit ba siya? Pero walang sagot, Papa Dudut. Walang sagot. Ni Haniho ay wala akong nahagilap. Hinahanap ko siya sa mga kaibigan niya pero kahit sila ay hindi rin po alam kung nasaan na siya. Parang nawala na ako ng bahagi ng buhay ko na hindi ko alam kung kailan babalik. Hanggang isang araw, Papa Dudut, ay bigla siyang bumalik at nakita ko siya sa pintuan ng bahay namin. Dala ang isang maliit na bag. Agad akong lumapit sa kanya pero may napansin akong kakaiba sa kanya. Hindi lang siya umuwi, Papa Dudut, sapagkat buntis siya. Ang dami kong gustong itanong sa kanya pero hindi ko magawa dahil sa takot kong baka muli siyang mawala. Niyakap ko na lamang siya ng mahigpit at pansin ang takot at hiya sa mga mata niya. Kaya sabi ko sa kanya na kahit na anong mangyari, anak ko pa rin siya at mahal na mahal ko siya. Pero hindi ko maiwasang magtanong. Ano kaya mga pinagdaanan niya sa 3 taon na nawala siya? Sino ang ama ng dinadala niya? At bakit hindi niya man lang ako sinabihan, Papa Dudut? Scarlett? Anak! Anak! Anak, naupo ka. Ano nangyari sa'yo? Miss na kita. Mama, Oo, nandito lang si mama mo. Huwag ka nang umiyak. Buti umuwi ka. Alalang-alala ako. Ang mga kapatid mo at ang papa mo. Bakit ngayon ka lang umuwi? Ma, I'm sorry po. Anong sorry? Ako dapat ang mag-sorry sa'yo. Patawarin mo ko, anak. Ma, naiintindihan ko na. Pinatawad na po kita. Anak ko,
Kumain ka na ba? Ha? Ipag-ahanda kita. Ma, may problema po ako. Ano yun, anak? Ano bang problema mo? Ma, buntis ako. Ano? Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Matulungan mo ako, Ma. Sinong nakabuntis sa'yo? Kailangan kanyang pakasalan. Ma, hindi pwede. Anong hindi pwede? Binuntis ka niya, anak. Dapat kanyang panagutan. Ma, kasi may asawa siya. Ano? Ma, hindi ko naman alam na may asawa na pala siya eh. Ginawa niya akong kabit na hindi ko alam. Napakatanga ko. Napakatanga ko. Tanga-tanga ko talaga. Anak, Ma, gusto ko po sanang ipalaglag na lang itong dinadala ko. Scarlett. Hindi. Hindi ako papayag, anak. Huwag na huwag mong ipapalaglag ang bata. Walang kasalanan ng bata para pagkaitan mo siyang mabuhay, anak. Alam mo, kung nalaman ko lang na ang pinagbubuntis ko ay hindi dugo ni Edward, pwede kong ipalaglag ang bata. Pero naisip ko, walang kasalanan ng bata sa tiyan ko. Wala kang kasalanan. Kailangan mong makita ang mundo, kaya kailangan ding makita ng magiging apo ko ang mundo, anak. Ma, nagkamali ako. Wala kang kasalanan, anak. Umibig ka lang sa lalaking hindi karapat-dapat. Anak, maraming taon na bumabagabag sa akin ang ginawa ko kahit pinatawad na ako ng Papa Edward mo. Hindi madali, pero alam kong kakayanin mo. Kalimutan mo ng lalaking yon, mag-umpisa ka kasama ang anak mo. Ang apo ko. Okay lang po sa inyo na wala akong asawa? Na magiging laman tayo ng chismis ng mga kapitbahay? Wala akong pakialam sa sasabihin nila. Ang importante, maipanganak mong anghel na yan. At ipadama natin sa kanyang pagmamahal. Okay? Opo, Ma. Salamat. Salamat po sa pagmamahal ninyo sa akin. Ganyan talaga ang isang ina. Mararanasan mo na rin kung paano magmahal ang isang ina. Itatago ko rin po ba sa kanya ang totoo? Na ang ama niya ay may ibang pamilya pala? Nasa sayo yan, anak. Pero siguro kapag kaya na ng isip niya, sabihin mo pa rin ang totoo. Sige po, Ma. Kailangan ko maging totoo sa anak ko. Ma, nasan po pala si Papa? Nasa kwarto. Oh, Ma. Bakit naman ganyan ang mukha niyo? May sakit ang papa mo, Scarlett. Ano po? May cancer siya. Nagpapahinga lang siya ngayon kasi kagagaling lang namin sa chemo niya. Papa! Alam mo, magiging masaya yon kapag makita niyang panganay niyang napakaganda. Ma, gusto ko po makita si Papa. Halika, sigurado akong masusurprise yon kasi nandito ka na. Nang dumating ang araw na bumalik si Scarlett sa bahay namin ay hindi ko mapigilan ang umiyak. Halo-halong emosyon ang bumalot sa akin, Papa Dudut. Masaya ako dahil muli ko siyang nayakap pero may kasamang takot at awa sa puso ko dahil sa kanyang kalagayan. Buntis siya, Papa Dudut, at napakabata pa niya para sa ganitong klase ng sitwasyon. Pero kahit na ganoon ay nangibabaw ang saya dahil alam kong magiging lola na pala ko. At handa akong suportahan si Scarlett sa bawat hakbang ng kanyang pagiging isang ina. Habang unti-unting bumabalik ang sigla sa aming pamilya, isang masakit na katotohanan ang kinaharap namin. Ang asawa kong si Edward ay may cancer. Alam naming limitado na ang oras na meron siya. Sa bawat araw ay isang laban para sa kanya, Papa Dudut. Ramdam ko ang hirap na dinaranas niya. Pero kahit sa gitna ng sakit ay pinipilit niyang maging matatag para sa amin. Masakit makita siyang nagdurusa. Pero nagpapasalamat ako na sa kabila ng lahat ay nariyan pa rin siya bilang haligi ng aming pamilya. Nang makita ni Edward si Scarlett, hindi ko malilimutan ang ngiti sa kanyang mga mata habang hinahawakan niya ang kamay ng aming anak. Mahal na mahal niya si Scarlett at kitang-kita ko ang kanyang pagmamalasakit. Ang tagpong yon ay tila nagbigay ng liwanag sa kabila ng dilim
na nararamdaman namin dahil sa kanyang karamdaman. Pagkalipas ng 1 taon ay nakita namin ang napakagwapong anak ni Scarlett. Masayang-masaya si Edward na mayakap ang kanyang apo. Pero sa likod ng masayang tagpong yon ang isang bagay na hindi ko po inaasahan. May inamin sa akin si Edward, Papa Dudut, isang lihim na matagal niyang itinago. Ang nalaman kong yon ang tila sumira sa mundo ko na parang lahat ng pinanghawakan ko ay isang kasinungalingan. Hindi ko alam kung paano ito haharapin, pero isa lang ang sigurado ako. Handa akong gawin ang lahat para sa aming pamilya kahit gaano pa kasakit ang katotohanan, Papa Dudut. Han, Han, huwag ka nang magsalita. Kailangan mong magpahinga para mapadali ang paggaling mo. sa palagay ko, hindi na ako gagaling. Huwag kang magsalita ng ganyan. Magkakaapo ka pa. Dapat makarga mo pa sila. Parang hindi ko na kaya yun. Hindi ko na siguro makikita ang magiging apo ko sa kanila. Pwede bang hindi? Kaya mo pa. Masaya na ako na makitang muli si Scarlett. Nandito na siya, kasama mo. Okay na sa akin na makita ko ang una kong apo. Namana niya kagwapuhan ko. Han, huwag kang magsalita ng ganyan. Ang babaw talaga ng luha mo. Ikaw kasi. Han, patawarin mo ako. Patawarin? Para saan? Wala ka namang ginawang masama para ihingi mo ng tawad sa akin na. Sige na, magpahinga ka na. Hindi ko na talaga kayang itago to, Han. Walang araw na hindi ako pinatatahimik ng konsensya ko sa ginawa ko sa'yo. Ano bang pinagsasasabi mo, Han? Malaki kasi ang kasalanan ko sa'yo eh. Nagawa ko yun kasi mahal kita. Han, ano ba yun? Tungkol to kay Stephen. Ano? Anong tungkol sa kanya? Gusto talaga kita. Pero naunahan lang ako ni Stephen sa panliligaw sa'yo. Kaya nung umuwi siya ng Amerika at nang minsang bumisita ako sa post office, nakita ko ang sulat mo. Han, may ginawa ako sa sulat mo. Sorry. Han, anong ginawa mo? Kinuntsaba ko ang kaibigan ko sa post office. Sabi ko, wag na wag niyang ipadala ang sulat mo. At kung may darating mang sulat mula kay Stephen, hindi niya ito ibibigay sa'yo. Ano? Mahal ka ni Stephen. Ginawa ko siyang masama sa iyong mga mata. I'm sorry. Han, bakit? Nagawa ko ang lahat kasi nga mahal kita. Naging madamot ako. Ayaw kitang maging masaya sa kanya. Gusto ko lang na mapasa akin ka. Kaya nung nalaman ko nagkaanak kayo, alam kong dahil yun sa hindi pa rin nawala ang pagmamahalan yung dalawa. Nakokonsensya ako sa araw-araw sa ginawa ko. Tuwing nakikita ko si Scarlett, naalala ko ang ginawa kong pagtutol sa ugnahan niyo ni Stephen. Pero minahal ko si Scarlett na parang tunay kong anak. Hindi ako nagsisinungaling sa pagmamahal at pagtanggap sa kanya. Para sa akin, anak ko si Scarlett. Lahat ng sulat mo at ang sulat ni Stephen. I'm sorry, Ann. Lahat daw yun pagkatapos ko mabasa. Sinusunog ko. Han, Sana mapatawad mo ako. Alam kong hindi mo ako madaling mapapatawad dahil sa ginawa ko. Pero Ann, mahal na mahal kita. sandali lang. Ang sakit sa dibdib. Parang hindi ako makahinga. Han, ayoko nang marinig yan. Hindi totoo ang mga sinasabi mo. Ann, I'm sorry. Mahal mo ko, kaya tayo nagpakasal sa isa't isa. Kalimutan mo na yan at isipin mong hindi nangyari yung sinasabi mo. Sa pagkakaalam ko, sa naging buhay ko kasama ka at ang mga anak natin, naging mabuti kang asawa sa akin. Naging mabuti kang ama sa mga anak natin.
Yun lang ang katotohanan na gusto kong marinig. Tinaguyod mo ang pamilya natin ng maayos. Dugot pawis. Hindi man naging perpekto ang pagsasama natin pero alam natin na mahal natin ang isa't isa. May mga pagkakamali tayo. Malaki din ang pagkakamali ko pero kinalimutan mo. Kaya ayokong isipin na nangyari ang sinasabi mo sa akin. Pwede ba? Ma? Pa? Oh, bakit nag-iiyakan kayo? Naaalala lang namin kung paano kami unang naging kami. Alam mo naman. Hay nako, kayo talaga? Nasaan ang apo ko? Nasa kwarto po. Pinatulog ko po muna. Pwede mo bang dalhin dito ang apo ko? Oo naman pa. Scarlett, anak. Mahal na mahal kita at ang anak mo. Pa, mahal na mahal ko rin po kayo. Pakis nga po ako sa papa kong pogi. Mwah! Pagaling ka na kasi pa, para mas lalo kang pumogi. Sandali pa, kunin ko lang si baby. Balik agad ako dito. Salamat, anak. Han, salamat. Han, ako ang dapat magpasalamat. Salamat sa pagmamahal mo. Mahal na mahal kita. Papa Dudut, isang masakit na katotohanan ang narinig ko kay Edward at hindi ko kailanman inakala na darating ang araw na malalaman ko na naging faithful pala si Stephen sa akin. Na mahal niya talaga ako at yung huling pagkikita namin, yung paano namin binuo si Scarlett ay puno ng pagmamahalan. Nang aminin ni Edward sa akin ang isang lihim na matagal niyang itinago ay parang sumabog ang lahat ng paniniwala ko sa kanya. Masakit, Papa Dudut, sobrang sakit na halos hindi ko na alam kung paano ko haharapin ang kinabukasan. Ngunit sa kabila ng lahat ng sakit ay pinilit kong magpakatatag, hindi lang para sa sarili ko kundi para sa aming pamilya. Wala na akong magagawa kundi ang tanggapin ang kapalaran at hindi ko kayang talikuran ang aming mga anak. Lalo na si Scarlett. Sa kabila ng pagkasira ng tiwala ko kay Edward, alam kong kahit papaano ay naging mabuti siyang ama sa mga anak namin. Sa bawat sandaling nakikita ko siyang nagbibigay ng pagmamahal at suporta sa kanila ay parang binuon niya ulit ang tiwala ko sa kanya. Naintindihan ko kung bakit niya ginawa yon, lalo na tuwing nakikita ko kung paano niya itinuring si Scarlett bilang isang anak. Kahit na hindi niya tunay na anak ay hindi mo mararamdaman ang pagkakaiba. At sa kabila ng lahat ng aming problema ay ipinakita niyang mahalaga sa kanya ang pamilya. Pero hindi rin maaalis sa isipan ko na paano kaya kung hindi ginawa ni Edward yung pagsunog ng mga sulat namin ni Stephen. Siguro ay kami pa rin ni Stephen hanggang sa ngayon. Siguro ay nasa Amerika na rin ako at isa ko sa mga babaeng may asawang afam, pero wala na. Yon ang sabi ko sa sarili ko. Hindi ko inaasahan na matapos ang maraming taon ay nagkita ulit kami ni Stephen. Pareho na kaming senior nang magkita kami. Nakausap kasi siya ni Scarlett, may sarili na siyang pamilya. Sa aming pagkikita ay parang walang nagbago. Maliban na lamang sa edad at itsura namin. Matatanda na kami at hindi na niya nakita pa si Edward dahil namatay na ito. At hindi ko na rin sinabi sa kanya ang ginawa ni Edward sa mga sulat namin. Hindi man kami nagkatuluyan ay malaking bagay na rin na nagkaroon kami ng anak. Binigyan niya ako ng isang dugong afam na anak. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Desa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito
sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga pag-ibig na dumarating sa isang pambihirang pagkakataon at hindi ito mahahadlangan ng mga kabiguang pinagdaanan natin. Dahil kung para kayo sa isa't isa, gagawa ng paraan ang tadhana upang kayo ay magkasama. Ikaw kabarangay, naniniwala ka ba sa kapangyarihan ng pag-ibig? Dear Papa Dudut, magandang tanghali po sa inyo at sa lahat ng mga kapwa ko panatiko ng programa ninyong Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Lauren, 34 years old at taga Pasig City. Nagtatrabaho ako sa isang private company bilang marketing associate. Matagal na talaga akong fan ni Papa Dudut. Sa katunayan ay nahawaan ko na sa pakikinig ng programa ninyo sa radyo ang mga kasamahan ko sa opisina. At hindi talaga kompleto ang aming pananghalian hanggat hindi kami nakakapag-tune in sa Barangay LS. Isang araw ay nagkatuksuhan kami ng mga kaibigan ko na magpadala ng sulat sa inyong istasyon. Bali, 4 kaming nag-send ng kwento namin sa inyong email address. Paunahan na lang kung kaninong sulat ang unang mababasa. At kung pala rin na mapili ang istorya ko, ako na ang magiging pinakamasayang babae sa mundo. Papa Dudut, magsisimula ang lahat noong 2023 kasama ko noon sa paborito kong restaurant ang longtime boyfriend kong si Sev. Naging kami 10 years ago. Tipikal na gabi lamang yon noong niyaya ko siyang makipagkita sa akin para samahan akong mag-dinner date. Papa Dudut. Grabe, sarap talaga ng Chinese cuisine nila dito, no? Paborito ko talaga tong pansit nila tsaka itong siomay. O teka, bakit parang hindi mo ginagalaw yung pagkain mo, babe? Wala akong gana. Di naman ako masyadong gutom eh. Sa katingin ko, kulang pa sa'yo yung mga in-order natin. Gusto mo, pati yung akin, kainin mo na eh. Ha? Bakit bigla namang naging ganyan yung tono mo? May problema ba? Paano ko sabihin ko meron? Ano yun? Di ano, kundi sino. Sino? Ikaw, Paano naging ako'y kumakain lang naman ako rito? nagtanong ka pa talaga, para ka nagutuman ng 1 linggo kung makakain ka dyan. Dami mo pang in-order. Maubos mo ba talaga yan? Mamaya masayang lang ang mga pagkain na yan eh. Mahal pa naman dito sa kinainan natin. Teka ha? Ang dami mo namang sinasabi, hinay-hinay lang, okay? Di ako makabuelo eh. Unang-una, ano bang problema mo? Bakit bigla mo yatang pinakialaman yung pagkain at saka yung mga in-order ko? Pangalawa, oo, gutom ako. Kaya na pa namin order ko tsaka kain. Anong masama ron? Masama doon kasi nakita mo na ba ang sarili mo sa salamin, ha? Ha? Ano namang kinalaman nun? Malaki! Kasi tingnan mo nga yung katawan mo, ang laki-laki na. Chef, ulitin mo nga yung sinabi mo. Sabi ko, ang laki-laki mo na. Takaw-takaw mo kasing kumain eh. Daig mo pa may sikmura ng balyena. Kaya tingnan mo, kitang-kita na sa katawan mo yung resulta oh. Excuse me? Alam mo, di ko lang sinasabi sa'yo to pero naaasiwa na kasi ako sa katawan mo eh. Pwede bang mag-diet ka naman? Bawasan mo mga kinakain mo para sumeksi ka. Medyo di ka na kasi maganda sa paningin ko eh. Nakakaumay, ganun. Andito na po ako. Oh, nak. Bakit malungkot ka? Hindi po ako malungkot, ma. Pagod lang po siguro ako.
Ito po, kunin nyo. Pasalubong ko po sa inyo. Baka hindi pa kayo kumakain eh. Kumain na kami kanina pero ano ba to? Pagkain? Ay, ang dami naman. Akin na, dali. Take out po dun sa restaurant na kinainan namin ni Sev kanina. Ha? Eh bakit ang dami? Kakaunti lang naman tayo rito sa bahay. Ako lang, ikaw, ang papat kapatid mo na di naman malakas kumain. Teka nga, sabihin mo nga sa akin yung totoo, nak. May nangyari ba sa inyo ni Sev? Wala po, ma. Anong wala? Eh hindi mo ako maloloko, ha? Nanay mo ko. Baka gusto mong linyahan na naman kita ng mga pamosong linyahan ng mga kananayan pag alam nilang nagsisinungaling sa kanilang mga anak nila. Ano? Wala naman po talaga, ma. Eh, hindi ako naniniwala sa'yo. Sabihin mo na kasi, nak. Baka naman matulungan kita. Nagugutom po ko, ma. Ano? Eh, kamo kumain kayo ni Sev, di ba? Hindi ka ba nabusog? Hindi po, kasi po sinabihan ako ni Sev na ang dami ko raw order. At ang lakas ko raw pong kumain kaya lumalaki na raw po yung katawan ko. Eh, yan po yung mga in-order ko eh. Medyo naparami nga kasi gutom ako at gusto ko lang kumain. Stress din po kasi ako sa opisina kaya napaparami yung kain ko eh. Kaso nung sinabi niya sa akin yun kanina, nawalan na ako ng gana. Tapos naiya na rin ako sa kanya kasi nga, ang pangit-pangit ko na. Ay, saan galing yung pangit, ha? Hindi ka pangit, anak. Ako yung Sev na yan, ang pangit ang ugali. Sino siya para pagsalitaan ka ng ganyan? Oo, medyo nagkakalaman ka nga pero hindi pa rin yung dahilan para insultuhin ka niya. Sira ulong yun. Parang ako na rin ang binastos niya eh. Yan niyo na po, ma. Nagsasabi lang naman po ng totoo si Sev. Baka concern lang siya sa kalusugan ko, ganun. Depende kung paano niya sinabi. Pero base sa kwento mo, malinaw pa sa sikat ng araw na ininsulto ka niya. Kakausapin ko yun, ha? Ayoko sa lahat yung ginaganyan ka ng kahit sino. Kahit na yung boyfriend mo pa. Walang modo. Ma, please. Basta. Buti pa, kumain ka na. Pero... walang pero. Kumain ka. Kainin natin tong uwing pagkain mo, ha? Ang dami nito, oh. Kainin na natin to. Sasaluhan kita para may kasama ka. Magpakabusog ka. Maging masaya ka. Kalimutan mo na lang muna yung asungot na boyfriend mo. May araw din siya sa akin. Huwag kang mag-alala. Pagsasabihan ko siya. Papa Dudut, never naman akong naging conscious sa aking timbang at figura kahit natabain talaga ako dahil diagnose akong may PCOS. At kasama na nga ang hirap sa pagbabawas ng timbang sa kondisyong kong yon. Malaki rin ang epekto ng stress at pagkagutom ko kaya napaparami ang aking kain. At kahit na gustuhin ko mang pigilan yon ay hindi ko talaga magawa. Minsan ay umiiyak na lamang ako sa sobrang gutom kapag pinipili kong hindi kumain para hindi na tumaba pa. Noong naging kami ni Sev, alam niya ang kondisyon ko. Sinabi ko yon sa kanya nang lumabas ang resulta ng ultrasound ko noong isang beses na nagkonsulta kami ni Mama sa OB-GYN. Dahil nga sa irregular ang aking menstruation. Siyempre dahil lalaki normal na hindi niya agad maunawaan ang kondisyon ko. Pero ipinaliwanag ko kay Sev ang lahat-lahat. Binanggit ko rin ang hindi ko mapigilang pagtaba at hirap na pagbabawas ng timbang kaya nga masakit sa akin na pinunayon ni Sev sa hindi magandang paraan. Pero sa kabila ng lahat ay nagpaka-mature ako at hindi pinalaki ang bagay na yon. Hindi nagtagal ay lumipas na lamang ang sama ng loob ko hanggang isang araw noong nasa bahay ako nila Sev. Ay bigla na lamang nangati ang kamay ko na maglinis ng kanyang kwarto dahil sobrang kalat na. Tapos ay meron akong nakita na siyang dahilan para manlaki ang aking mga mata. Grabe, Sev. Ang dami mo na palang labahan dito. Oo. Yaman mo na lang dyan. Papalaundry ko na lang pag sinipag ako. Kaso, ang dami na nito eh. May nasusuot ka pa bang damit? Meron pa naman. Tsaka,
Hayaan mo na nga lang sabi. Wala nga lang sa akin yung tambak na mga labahan ko tapos ikaw kung todo sita. Sabi ng kung ano-ano. Hindi naman sa kung ano-ano lang ang sinasabi ko. Kaya nga naglilinis ako rito eh. Malamang may mapupuna ako. Kung mamumuna ka lang din di mabuti pa, wag ka nang maglinis dyan. Saka di ko naman sinabi maglinis ka eh. Ikaw lang naman tong di mapakali. Masyadong makati ang kamay mo. Siguro, ganun lang talaga kaming mga babae. Hindi ko nilalahat pero karamihan ayaw sa makalat at hindi organisadong gamit. Kaya nagkukusa na lang kaming ayusin at linisin. Bahala ka na nga sa buhay mo. Kada may sasabihin ako, may ribat ka rin eh. Ikaw nga laging mainit ang ulo mo sa akin eh. Wala naman ako sinasabi at ginagawang masama sa'yo. Ay talaga naman oh. Paanong di maiinis imbis na manahimik ka na lang sana dyan at ayusin mo na lang yung paglilinis mo? Ang dami-dami mo pang sinasabi. Nakakatulig ng tenga boses mo, alam mo ba yon? Maglinis ka na lang dyan di kaya iwan mo na yan tapos umuwi ka na. Tinatamad na ako kasama ka rito sa apartment kung ganyan lang din ang ugali mo. Sorry na. Suriin mo mukha mo. Sige na, maglilinis na lang ako rito. Susubukan kong manahimik. Mabuti pa nga. Di mo yata ramdam na kanina mo pa ako iniistorbo sa paglalaro ko rito sa laptop eh. Di ako makafocus papansin ka masyado. Kaya nga sorry na, di ba? Maglaro ka lang dyan, maglilinis ako rito. Ayusin mo ha. Kung makasabi ng aayusin, siya nga itong makalat sa aming dalawa. Ano yun? May sinasabi ka ba? Wala. Anong wala? Narinig ko may binubulong-bulong ka dyan eh. Wala nga yun. Sabi ko, ang ganda nitong pantalon mo. Di mo ba ito papalitan? Kupas na butas-butas. Ngayon, pantalon ko naman pinag-iinitan mo. Di naman sa pinag-iinitan, nagtatanong lang. Wala akong planong palitan yan. Napapakinabangan ko pa naman eh. Okay, sabi mo eh. Alam mo, buti pa ayusin ko na lang yung pagkakasalansan dito sa labahan mo. Babalik ta rin ko na rin ha, para pag nilabhan mo at natuyo, isusuot mo na lang. Bahala ka sa buhay mo. Check ko muna yung mga bulsa, baka may pera. Ha? Teka, anong pantalon ba yan? Ito, yung kupas na butas-butas. Yung ayaw mo ka mong palitan kasi napapakinabangan pa naman. Sabi ko, salansan ko na lang dun sa gabundok mong labahan. Pero check ko muna tong bulsa. Uy, may nakuha ako. Ay, kala ko pera. Ano kaya to? Wala, basura lang yan. Tingnan ko nga. Ano to? Sev! Ano ba kasi yan? Nagtanong ka pa talaga? Tingin mo sa akin, tanga? Malinaw pa sa sikat ng araw na resibo to ng motel, oh! Laki-laki pa ng pangalan mo? Anong ginagawa mo sa lugar na yon? Wala akong ginagawa dun. Anong walang ginawa? Gusto mo yan yung isipin ko, no? Tingin mo yata talaga sa akin, tanga eh. Pues para sabihin ko sa'yo, hindi ako pinanganak kahapon. Bahala ka sa buhay mo. Isipin mo na kung anong gusto mong isipin. Basta wala lang yan. Pinagtripan lang ako ng mga kasama ko sa opisina. Pinangalan sa akin kahit sila naman yung nagmotel. Tapos ayan, nilagay nila sa bulsa ko, ganun. Mga kulukoy na yun, hayaan mo, lagot sila sa akin bukas. Di ako naniniwala sa'yo. Di wag ka maniwala. Ako ba mapapraning kakaisip? Di naman, di ba? Ikaw naman yun eh. Tsaka bakit ka ba nagagalit? Kung totoo na sa akin yan, may rason naman bakit ako pumunta sa motel at ng babae. Kasalanan mo rin kasi yun. Pangit-pangit mo na. Naghanap lang ako ng maganda. Papadudot ako ang dapat magalit kay Sev matapos kong makita ang resibo ng motel na nakapangalan pa sa kanya. Pero siya ang galit na galit dahil sa paghuhormentado ko. At hindi pa siya nakontento dahil nakahanap pa talaga siya ng dahilan upang punahin ang mga kapintasan ko. Dahil sa mga sinabi niya, hindi lang ako nasaktan, kundi nawasak din ang puso at pagkatao ko. Simula noon, Papadudot, ay lalo ako naging conscious sa sarili ko. Mas naging mapili ako sa pagkain dahil natatakot ako na pag hinayaan ko ang sarili ko na lumobo ng husto at pumangit ay baka ayawan na talaga ako ni Sev. At ayaw ko namang mangyari yon, kaya ginawa ko ang lahat para pumayat at maging kaaya-aya sa kanyang paningin sa lalong madaling panahon. Pero kahit na anong effort ko, napansin ko na lamang na unti-unti nang lumalayo ang loob sa akin ni Sev ng mga panahong yon. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, mas kinain po ako ng takot at pagdududa na baka pinagtataksila na ako ng boyfriend kong si Sev nang dahil sa hindi na ako kaakit-akit sa kanyang paningin. Kaya nga para mapabilis ang pagpapapayat ko ay nag-crash diet ako. Yun bang bigla na lamang akong hindi kumakain at panay tubig na lamang ang kinukonsumo ko sa takot na baka madagdagan ang aking timbang.
Pero alam naman natin na hindi yun healthy at recommended ng mga doktor dahil nangangailangan ng nutrisyon ng ating katawan na nakukuha natin sa pagkain po ng tama. Kaya lang ay hindi ko na yon inisip dahil nga ayaw kong iwan si Sev at ipagpalit sa ibang babae na di hamak na mas sexy at maganda kesa sa akin. Kaso dahil sa ginawa kong yun ay napasama ako. Isang araw ay bigla na lamang sumakit ang tiyan ko. Yung klase ng sakit na hindi kayang mapagaling ng mga over-the-counter na gamot. Hanggang sa umabot na nga sa puntong namamaluktot na ako sa sakit ng tiyan, kaya nagpa-ospital na ako kina Mama Papa Dudut. Aray, grabe. Sakit pa rin ang tiyan ko. Ang hirap ng may ganito. Hindi ko akalain na mau-hospital pa ako. Ano ba kasing ginawa mo sa sarili mo? Seryoso ka ba talaga sa inis mong yan? Oo, bakit? Mukha ba ako nagbibiro? Hindi, pero napaka-unnecessary din naman nung inis mo. Saka hindi ka ba nagwa-worry sa akin? Andito ako ngayon sa ospital, oh. Imbis na sungitan mo ko, di ba pwede magpakita ka man lang ng concern? Concern naman ako, kaya nga tinanong kita kung ano bang pinaggagawa mo dyan sa sarili mo, di ba? Di mo naman ako sinagot. Saan ako lulugar niyan? Hindi ko nga alam kung ano ba nangyayari sa akin eh. Basta bigla na lang sumakit yung tiyan ko. Sobrang sakit na para bang hirap na ako maglakad kaya nagpasugod na ako dito sa ospital. Baka naman kaabag lang yan, ha? Sana nga, pero grabe naman yung sakit. Sus, alagaan mo kasi sarili mo. Di naman sa lahat ng pagkakataon maaalagaan kita. Buti sana kung mag-asawa na tayo eh. At kailangan pa bang maging mag-asawa muna kayo ng anak ko bago mo siya alagaan? Tita Maricar, kayo po pala. Huwag niyo na pong pagalitan si Sev. At bakit hindi ako magagalit? Nakakainis yung sinabi niya. Sa tono mo, Sev, parang utang na loob pa ng anak ko na alagaan mo siya. Di ba dapat naman talaga na gawin mo ang bagay na yun kasi girlfriend mo siya? Alam mo, matagal na ako nakakarinig ng sumbong mula kay Loren na di mo raw siya tinatrato ng mabuti. Mahal mo pa ba ang anak ko? Opo, mahal ko naman po si Loren, tita. Kung mahal mo siya, tratuhin mo siya ng mabuti. Huwag mo siyang saktan. Kawawa naman sa'yo yung anak ko eh. Saka hindi ganyang klase ng tao ang pagkakakilala ko sa'yo, Sev. Kakadismaya na bigla ka na lang nagbago. Pasensya na po kayo, tita. Humingi ka rin ng pasensya sa anak ko dahil siya yung mas nasaktan sa trato mo sa kanya. Pasensya ka na, Loren. Wala lang yun. Kaya ko naman to eh. Ma, huwag niyo na pong pagalitan si Sev, please. O sige, pero ikaw na lang ang pagagalitan ko. Ma, bakit naman? Nagtanong ka pa talaga? Pinag-alala mo kami ng husto ng papa at kapatid mo, nak. Ano po ba kasing nangyari? May sinabi po ba yung doktor? Meron na. Sabi niya, GERD daw yung sakit mo. Kaya sumasakit ng husto yung tiyan mo. Tapos nung sinuri nila yung dugo mo nakitaan pa nila na may nakahalong gamot doon. Basta, may iniinom ka bang gamot, nak? Tapatin mo nga ako. Magsabi ka ng totoo. Meron po, ma. Pero ano lang naman po yun slimming pills. Nabili ko lang po yun online kasi sabi raw mabilis daw pong magpapayat. Ay, Diyos ko naman. Baka peke pa yun, ha? Hindi naman po siguro. Medyo namayat naman po ako Feeling ko nga gumaan po yung katawan ko Namayat ka nga pero yun dahil wala kang kinakain. Gusto mo yatang mabutas na lang yung bituka mo at lumala ng husto yung kondisyon mo Saka bakit ka ba nagpapapayat? Dahil ba sa sinabi sa'yo ni Seb? Ay, kasalanan mo talaga to, Seb Tita, di naman po yata patas na isisi nyo sa akin yung nangyari kay Loren. May sarili na pong isip yung anak nyo. Meron nga. Pero di naman niya maiisip ang bagay na yon kung hindi mo siya iniinsulto. Kapag may nangyaring masama sa anak ko, naku, ikaw talaga ang sisisihin ko. Papa Dudut, tinalaban ako na konsensya sa mga sermon sa akin ni Mama. Ibang-iba kasi siya kay Sev na para bang naiinis pa sa akin dahil pinabayaan ko raw ang sarili ko. Kaya naging alalahanin pa niya.
At kahit nga galit na galit sa akin ang nanay ko dahil sa ginawa ko sa aking sarili, ramdam ko ang pagmamahal niya at concern para sa akin. Kahit paano ay masasabi ko na natauhan ako at napagtanto ko na hindi ko na uulitin ang ginawa ko. Hindi nga nagtagal ay nakalabas naman ako sa ospital, dala-dala ang mga babala ng doktor na maaari akong mapasama ng husto kapag hindi ko inayos ang pagkain ko. Kaya nga nilimitahan ko na lamang ang pagkain ko sa masustansyang pagkain. Yan ang pinapasok ko sa katawan ko. At hindi ko hinahayaan na malipasan po ako ng gutom. Kami pa rin naman ni Seth ng mga panahong yon, pero masasabi kong hindi na kami ganong kalapit sa isa't isa. Ako na lang yata ang kumakapit pa rin sa aming relasyon at umaasa na magiging maayos ang lahat. Nababalik kami sa dati kahit ramdam ko na unti-unti nang lumalayo ang loob niya. Ang tadhana na nga ang gumawa ng paraan para bumitiw ako sa relasyon namin. Pauwi ako noon at may nadaan ng motel ang sinasakyan kong motor pauwi sa bahay namin. Tapos, nakita ko doon si Sev na papasok habang kaakbay ang isang babae na mukhang napulot lamang niya sa tabi-tabi. Agad akong pumara sa motel na yon at mabilis kong kinumpronta ang boyfriend ko. Hayop ka, Seth! Sino ba yun? Lauren! Ano, nagulat ka, no? Oo! Anong ginagawa mo rito? Di ba dapat ako nagtatanong sa'yo niyan? Anong ginagawa mo rito kasama yung babaeng yan? Pwede ba? Huwag kang mag-eskandalo rito. Nakakaya oh. Pinagtitingin tayo ng mga tao. Ah, marunong ka palang mahiya. Akala ko kasi pinakapal na ng panahon yung pagmumukha mo. At saka bakit ako mahihiya? Ikaw ang dapat mahiya kasi naturingan kang may girlfriend. Pero bakit may kasama kang iba, ha? Balak niyo pang mag-check-in para ano? Para gumawa ng milagro? Hoy, babae! Sino ka ba sa akala mo, ha? Bakit mo kasama yung boyfriend ko? Hoy ka rin. For your information, Sandy ang pangalan ko. Huwag mo akong mabababae dyan, ha? Tsaka, for your information ulit, wala akong pakialam kung girlfriend ka nitong si Seth. Eh, hindi ko naman siya kaano-ano. Basta, binayaran niya lang ako para sa aking serbisyo. Tapos pumayag akong sumama sa kanya rito sa motel. Uy, huwag ka nang sumagot, pwede ba? Pinapalala mo lang yung sitwasyon eh. Ako pa ang nagpapalala, eh ikaw pala tong may girlfriend na iskandalosa? Tapos nagpahuli ka pa? Eh di kasalanan mo. Manahimik ka na nga lang. Lauren, magpapaliwanag ako. Ano pa bang ipapaliwanag mo? Harap-harapan na tong panloloko mo sa akin, Sev. Pasensya ka na. Ano pang magagawa ng paghingi mo ng pasensya sa akin? Tingin mo tatablan pa ako niyan? Tingin mo mapapatawad pa kita? Sev, bakit? Bakit mo nagawa sa akin to? Bakit mo ko niloko? Lauren, kasi... Kasi pangit na ako? Ha? Kasi mataba na ako? Hindi na ako kaaya-aya sa paningin mo, ganon? Hindi naman sa ganun. Anong hindi? Yun nga yung lagi mong pinapamukha sa akin eh. Na mataba ako, na pangit, losyang. Alam mo naman yung kondisyon ko, di ba? Alam mo na rin na pag nasa-stress ako sa trabaho, mas hindi ko nakokontrol yung pagkain ko. Nagsa-stress eating ako, ganon. Pero imbis na i-comfort mo ako kung ano-ano pang insulto narinig ko mula sa'yo. Tama ba yon, ha? Tama ba yon? Sagutin mo, tama ba yon? Lauren, Sa dinami-rami ng tao sa mundo, ikaw pa talaga na boyfriend ko mangi-insulto sa akin. Sobrang sakit ng mga sinabi mo, yung mga pinamukha mo. Tapos ako naman to si tanga, pinilit kong ayusin ang sarili ko para sa'yo. Para hindi mo ako iwan. Pero hindi mo yun na-appreciate. Nagalit ka pa nga nung na-hospital ako kasi sabi mo pinababayaan ko sarili ko. Hindi mo man lang ba naisip na kagagawan mo yon kung bakit? Tapos ngayon, mahuhuli kita nasa motel na may kasamang ibang babae. Hindi mo na ako nirespeto. Sev, hindi mo na ba ako mahal? Lauren, please naman. Kanina pa nakakahiya na ako. Bakit nga ako mahihiya? Ikaw ang dapat mahiya kasi manloloko ka.
Nakakadiri kayo! Nakakasuka kayo! Tapos na tayo, Sev. Ayoko na sa'yo. Mamaya mahawaan mo pa ako ng kung anong sakit na pwede mong makuha sa babaeng yan. Papadudot, kahit na masakit sa akin ang naging komprontasyon namin ni Sev at labag sa loob ko na makipaghiwalay sa kanya. Dahil nga sa mahal na mahal ko pa rin siya, ay hindi ko na rin naman kinaya ang harap-harapan niyang panloloko sa akin. Kaya nga tinapos ko na ang lahat ng namamagitan sa amin, pero pinatikim ko muna siya ng mag-asawang sampal na deserve niya. Sa kabilang banda, labis din naman ang iniwang sakit ng kalooban sa akin ni Sev. At malaking parte nga noon ang mga pabaon niyang insulto at paninisi sa akin kung kaya nagawa niyang mambabae. Pilit ko yung inalis sa isipan ko, ngunit may mga pagkakataon pa ring minumulto ako ng mga kakulangan at kapintasan ko sa aking sarili. Naisip ko tuloy na baka kasalanan ko talaga ang lahat at deserve kong iwanan at masaktan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, sobrang broken talaga ako noon dahil nga sa breakup namin ni Sev. Akala ko kasi ay siya na ang the one, pero it turns out na bigla siyang nagloko. Kaya naman iniyak ko talaga ang lahat. Nag-stress eating ako at kinalimutan ng pansamantala ang pagkain ng tama. Buti na lang at nandyan ang pamilya at mga kaibigan ko na siyang naging matibay kong suporta. At bukod doon ay kasama na rin ang programa ninyong Barangay Love Stories na nagpapasaya sa akin. Doon ako nagsimula ang i-marathon ng inyong mga episode, maparadyo man o online. Sa katunayan ay nanonood din ako ng inyong live sa social media at madalas na nagko-comment kapag nagugustuhan ko talaga ang istoryang ini-ere ninyo. O di kaya kapag naiinis ako ng husto sa bida kasi ang syunga-syunga niya. Like me noon sa ex-boyfriend ko. Pero siguro ay ganon talaga. Once or twice sa buhay natin ay nagiging tanga tayo sa pag-ibig. Moving forward, unti-unti naman ako nakausad at muling naniwala sa love dahil sa programa ninyo, Papadudot. Nakakatuwa at nakakaaliw ang mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa na binabahagi ng mga kabarangay natin. Kaya nga one time ay nakapag-iwan ako ng comment sa isa sa mga live ni Papadudot. Sabi ko doon, sana ako na lang ang piliin noong bidang lalaki. Kesyo hindi niya deserve ang karelasyon niya noon sa sulat niya na sobrang toxic. Tapos, nagulat na lamang ako dahil biglang may nag-reply at sinabi niya doon na ako raw ang pinipili niya. At dahil nga po sa mga nangyari, natawa ako at nireplyan din siya. Bale, nag-usap kami sa comment section ng live ni Papadudot hanggang matapos ang programa, tapos ay nagulat na lamang ako nang makatanggap ng personal message mula sa kanya. Hindi nagtagal ay nakilala ko nga siya bilang si Stefan Papadudot. Grabe, sarap naman ang mga food sa cafe na to. Paano mo na-discover tong lugar na to? Grabing ganda, tapos affordable lang din yung mga pagkain. Ganda pa ng ambience. Tambay na talaga ako dito. Kilala na ako ng mga staff. Dito rin kasi ako madalas nagtatrabaho pag gusto kong maiba naman yung paligid ko. Yung bang ayoko muna sa bahay, yung ganun. Nakakasawa rin kasi. Wow, so work from home ka pala? Oo, simula pa nung pandemic. Nice, iwas traffic, no? Ay, hala, sorry. Masyado na ba akong maraming kinakain? Pansin ko kasi konti ka lang kumain. Baka mamaya iniisip mo, takaw-takaw ko Masarap lang talaga yung pagkain. Hindi ko mapigilang kumain ng kumain. Kaya nga tayo umorder na maraming pagkain para kainin.
Tsaka tiwala naman ako na masarap at magugustuhan mo yung mga dishes nila rito. Kaya yan ang in-order ko para sa atin. Galing din talaga ng taste mo, no? Lauren, salamat ha. Saan? Hindi kasi pumayag kang makipagkita sa akin. Akala ko kasi hindi ka free ngayon kasi sabi mo may ginagawa ka rin tuwing Sabado tsaka Linggo. Meron nga pero okay lang naman. Tsaka gusto ko rin lumabas kasama mo dahil matagal-tagal na simula nung makipag-date ako. I mean, friendly date ganun. Kaya, thank you kasi di ko akalain na makikilala kita. Tsaka alam mo yun, ang funny lang kung paano nangyari yun. Kaya nga ako rin naman thankful kasi nag-reply ka nun sa akin sa comment section. Tsaka, eto na, di ba? Kasama na kita. Ka-date. Friendly date. Nga pala, mahilig kang makinig ng drama? Ayo! Nakakatuwa kasi nakaka-inspire. Tapos minsan, nakakagalit. Ay, true yan. Diba? Siyempre, nakakadala yung kwento lalo na kung may nakakainis na kontrabida. Pero meron din namang nakakakilig. Nako, sinabi mo pa, doon na nga lang ako kinikilig eh. Ay talaga? Bakit naman? Paano? Simula kasi nung iniwan at niloko ko ng ex kong masama ang ugali, hindi na talaga ako naniwala sa love-love na yan. Siyempre, bitter-bitera ng atake ng lola mo, ganun. Ikaw ba naman sakta ng bonggang-bongga eh. Kaya, nakikringe talaga ako pag nakakapakinig ako ng mga love story na yan until nagustuhan ko na lang bigla. Narealize ko kasi na hindi naman pare-pareho yung pinagdaraanan ng mga tao, lalo na sa pag-ibig. Merong masaya, maganda, meron din naman problematic. Pero alam mo sa uli, nagiging maayos din naman yung lahat. Alam mo, kagaya na lang ng mga realization mo. Naniniwala naman ako na pag hindi tayo nag-workout sa una nating relasyon, hindi pa naman katapusan ng mundo. Oo, masasaktan tayo, iiyak, malulungkot, 'di ba? Manghihinayang. Alam mo, parang ako lang yan kasi 10 taon na kami nung ex ko noon. Ang dami ko ring tanong sa sarili ko kung bakit niya ako nagawang lokohin. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin nahanap yung mga sagot eh. Baka ako yung problema, baka siya, ewan. Pero di na siguro yun mahalaga kasi mas focus na ako ngayon sa sarili kong kaligayahan. Tama naman. Naniniwala ako na panandalian lang ang kalungkutan. Sa bawat kwento naman palagi pa rin may happy ending sa dulo. Papadudod, sobrang unexpected ng date namin yon. Basta nag-decide na lamang kami na magkita ni Stefan. At masasabi ko na magaan ang aura niya noong unang beses pa lamang na nakita ko siya. Marami rin siyang alam na topic kaya hindi naging boring ang date naming yon. Sa unang beses matapos ang breakup namin ni Sev. Noon lamang ako lumabas kasama ang isang lalaki na nakilala ko nga online. Ang unang date naming yon ni Stefan ay nasundan pa ng mga nasundan ng marami pang date. Naging close kami sa isa't isa at mas nakilala ko rin siya ng gusto. Isa sa mga bagay na nagustuhan ko sa kanya ay wala siyang pakialam sa mga bagay na insecure ako. Lagi niyang pinupuri ang appearance ko at sinasabihan ako maganda kahit na napakasimple lamang ng ayos ko. Bukod doon ay nakikinig din siya sa akin. Yung klase ng pakikinig na may kasamang pangunawa at simpatya kaya naman unti-unti na akong nahulog sa kanya. Pero panandalian lang pala ang saya. Sapagkat isang araw ay merong binalita sa akin si Stefan na siyang dahilan upang malungkot ako ng husto. Papadudot. Anong sinabi mo? Joke ba yan o ano? Hindi yun joke, seryoso ako doon. Natanggap ako sa isang project sa Dubai. Matagal ko rin yung hinintay. So, ibig sabihin ongoing pala yung application mo noon pa? Oo, pero akala ko kasi di na ako doon matutuloy. Natanggap ka nga kamo at matagal mo na nga rin hinihintay. Ibig sabihin tuloy na tuloy ka na.
Daya naman, iiwan mo rin pala ako eh. Pero may social media naman eh. Pwede pa rin tayo mag-usap doon. Meron nga, pero iba yung oras doon tsaka dito. Baka mahirapan tayo, lalo na siguradong magiging busy ka na doon pagdating mo. Makakahanap pa rin naman ako ng paraan para kausapin ka. Hindi mo naman kailangan gawin yun kasi magkaibigan lang naman tayo, di ba? Wala kang responsibilidad sa akin. Ang totoo, meron. Anong meron? Paano? Kasi gusto kita. Gusto kita higit pa sa isang kaibigan. Wow! Sasabihin mo sa akin gusto mo ako pagkatapos mong sabihin na aalis ka para magtrabaho sa ibang bansa. Pero pwede pa rin naman natin ipagpatuloy yung relasyon natin kahit na magkalayo tayo. Diba? Ayoko. Loren, baka naman... Aaminin ko, Stefan. Gusto na rin kita. Pero ayoko ng LDR. Ayoko noon, praning ako eh. Tsaka hindi ko alam kung kakayanin ko. Kaya nga kung ganyan lang na aalis ka mabuti pa tapusin na lang natin tong kung ano mang meron tayo ngayon. Para wala ka na rin kargo pagdating mo doon. Para trabaho na lang iintindihin mo. Ayos lang naman ako eh. Huwag ka mag-alala sa akin. Makaka-move on naman ako. Lorenak, gising ka dali. Po! Bakit po, ma? Teka, pagbubuksan ko kayo ng pinto. Sorry, Nak. Mukhang malalim na yung tulog mo. Naistorbo pa tuloy kita. Ayos lang po, pero ano po ba yon? Bakit niyo ako ginising? May naghahanap kasi sa'yo. Kanina pa sigaw ng sigaw sa may gate natin kaya nilabas na namin ng papa mo. Ma, nagpapasok kayo ng tao dito sa atin? Oo, pero nagpakilala naman siya sa amin ng papa mo. Siya raw si Stefan. At nagmamakaawa siya na kausapin ka kaya sige na. Labasin mo na kasi di raw siya uuwi hanggat di ka nakakausap. Sige po, ma. Stefan, bakit pumunta ka pa rito sa bahay? Sorry Loren, hindi ko lang talaga kayang tanggapin na ganun mo na lang tinapos ang lahat sa atin. Ano ba kasing meron tayo? Gusto lang naman natin ang isa't isa pero wala nga tayong label eh. Tsaka aalis ka na, di ba? Dapat mas mag-focus ka na doon kaya sana kalimutan mo na lang ako. Hindi ko magagawa yun dahil mahal kita. Anong sabi mo? Mahal na kita at gusto kong maging tayo. O kung ano mang meron tayo ngayon. Ayokong itapon na lang basta-basta yung pinagsamahan natin. Gusto ko lumalim pa yun at magbunga. Gusto ko kitang ligawan. Gusto kitang maging kasintahan. Gusto ko rin naman yun eh. Pero aalis ka nga eh. Pero babalik naman ako eh. Pag nakabalik na ako, magpapakasal tayo. Di pa nga kita sinasagot, kasal na agad gusto mo? Ikaw na kasi yung babae na nakikita kong makakasama ko hanggang pagtanda natin. Kaya sorry kung advance ako mag-isip. Ang totoo, ikaw na rin yung nakikita ko na gusto kong makasama habang buhay. Pero natatakot kasi ako eh. Hindi mo naman ako masisisi, di ba? Hindi, normal lang naman yung matakot. Ako rin naman natakot nung nagtapat ako sa'yo kasi naisip ko baka di tayo pareho ng nararamdaman. Baka di mo rin ako gusto katulad nung pagkagusto ko sa'yo. Natakot ako na masira yung pagkakaibigan natin pero nilakasan ko yung loob ko kaya nagtapat ako sa'yo. At sobrang saya ko nung sinabi mong gusto mo rin ako. Kaya, Loren, sana bigyan mo ako ng pagkakataon para patunayan ko yung sarili ko sa'yo. At bigyan mo rin ng sansa yung kung anong meron tayo. Naniniwala naman ako na kapag pareho nating ginusto makukuha natin. Lalo na kung para sa relasyon natin. Itong pag-alis ko, panandalian lang naman to. Pagbalik ko, pangako, hindi na tayo magkakahiwalay. Papadudod, ramdam ko ang sincerity sa boses ni Stefan. Ramdam ko na gusto niyang mag-workout ang kung anuman ang meron kami ng mga panahong yon.
Ramdam ko na gusto niyang sumibol ang relasyon namin at mamunga yon. Kaya nga ng gabing yon ay sinantabi ko ang takot, pagdududa sa aking sarili at pangamba sa puso ko nang sagutin ko si Stefan at pumayag na maging kasintahan niya. Mahal ko na rin naman siya at na-realize ko na mas hindi ko pala kaya na mawala siya sa akin. Kaya nga pinag-usapan namin ang magiging setup namin sa aming pansamantalang paghihiwalay. Papa Dudut, hindi po madali ang long distance relationship, lalo na sa katulad kong nasanay na nasa tabi ko lang noon ng ex ko. Pero worth it ang lahat ng sakripisyo dahil ramdam ko kung gaano kagusto ni Stefan na magtagumpay ang aming relasyon. Sa araw-araw na lamang na ginawa ng Diyos ay hindi siya nagmintis na i-appreciate ako, na iparamdam sa akin ang pagmamahal niya at kung gaano ako kahalaga sa kanya. Kaya nga nagpapasalamat ako ng husto sa Panginoon dahil natagpuan ko ang katulad ni Stefan. Sa kasalukuyan ay nasa Dubai pa rin si Stefan, Papa Dudut, pero uuwi na siya sa 2026 at plano na rin naming magpakasal sa taong yon. Hindi perpekto ang aming relasyon, pero pagmamahal namin sa isa't isa at pananalig sa may kapal ang pinakamalakas naming sandigan. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking kwento at sana po ay marami kaming na-inspire sa istoryang tinampok ko sa programa ninyong Barangay Love Stories. God bless po and more power sa inyong istasyon. Ang inyo pong forever kapuso at ka-barangay, Lauren. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi madaling makisama sa mga kapitbahay. Lalo't magkakaiba kayo ng estado at prinsipyo. Minsan mas madali na lang silang baliwalain at huwag pansinin. Ikaw kabarangay, gaano mo kasundo ang mga kapitbahay mo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Belinda, 50 anyos at isang single mom sa anak kong 18 anyos na si Mia. Para kaming mag-best friend ng anak ko. Lagi kaming magkamaritesan lalo na kapag may mga ganap sa mga kapitbahay namin. Tulad na lamang nung nakaraan, may bago kaming dumating na kapitbahay at tumira sa Unit A. Katabi lang namin dahil kami naman ay nasa Unit B. May kamahalan ang renta sa Unit A dahil 2 floors yon at mas malawak pa kumpara sa aming mag-ina na 1 kwarto lang at nagkasya na lamang kami sa double deck na kama. Kaya nga mas naging close kaming mag-ina dahil iisa lang ang kwarto namin. Kaya lang minsan ay pinapangarap ko rin na magkaroon ng solong kwarto ang anak kong si Mia, lalo't dalaga na siya at kailangan na ng privacy. Minsan nga ay tinatanong ko kung magkano ang renta sa Unit A. Nalula na lamang ako. Hindi ko kaya ang presyo noon kaya sinabi kong magtiis na lamang muna kami ng anak ko dahil balang araw kapag nagkaroon na ng trabaho, ang anak ko ay magkakaroon na kami ng mas maayos na bahay. Yung bahay na may 2 kwarto. Kaya hanggang pangarap lang noon ang Unit A sa amin dahil hindi pa namin yon kayang upahan. Noong napakante nga yun ay panay ang punta namin doon ni Mia, doon kami nagkakape sa umaga. Hinayaan naman kami ng landlady namin basta wala lang kaming masisira. Ini-imagine naming madalas kung saan namin ipopwesto sa Unit A ang mga gamit namin na bibilhin. Hanggang isang araw ay hindi na kami pwedeng tumambay doon para magkape at mag-imagine. Dahil dumating na ang bagong tenant at dahil alam naming may kamahalan ng renta sa Unit A,
Kaya nasigurado na agad naming may kaya ang bagong uupa doon, Papa Dudut. Nay! May chika ako! Kumapit ka na, Mams! Alam mo na ba kung sino yung bagong tenant sa Unit A? Oo, alam ko na. Maupo ka na at hindi mo to kakayanin. I-update mo ko dali. Sabihin mo sa akin lahat. Huwag ka magdadamot ng detalye. Teka lang, makikihigop muna ako sa kape mo. O ito. Dalian mo na. Ang sama ng timpla mo sa kape, Nay. Apakapait. Nanlait pa. Nakikihigop na nga lang. Pero perfect yung mapait mong kape sa chika ko sa bagong kapitbahay natin. Magiging bitter ka talaga sa kanya. At bakit? Suspect. 25 anyos na dalaga, makinis, sexy, maganda, at mukhang mayaman. Vivian ang pangalan. Siya yung nasa Unit A? Puso mo, pakalmain mo. Narinig mo lang na 25 anyos na insecure ka na agad? Sinong kamukhang artista? May pagka-Bea Alonso ang ilong. Heart Evangelista ang kutis. Mata ni Carla Abellana at ngiti ni Marian Rivera. Fuck! Yan ang suspect natin. Ano pang nalaman mo sa kanya? Ang dami at ang mamahal na mga gamit niya, ha? Nakakatakot nga dikitan kasi baka pagbayarin ako pag nagasgasan. Mayabang naman yun. Uy, si nanay, nai-insecure na. Hindi ako nai-insecure, no? Tsaka hindi ako maiinggit. Hindi ka maiinggit kahit malaman mong meron siyang automatic washing machine na tatalunin lahat ng washing machine sa laundry shop dito sa barangay natin? Eme! Hindi ka maiinggit kapag nalaman mong dalawa ang inverter na aircon niya? Branded na, mukhang bagong linis pa. Nakakatuyo ng balatang aircon. Doon pa rin ako sa classic na electric fan. Walang inggit kahit malaman mong mas matangkad pa sa'yo ang branded niyang refrigerator? Wala pa rin tatalo sa Frigidaire natin na kaya makabuo ng yelong tig-tres kahit kalahating araw pa lang. Pero Nay, namamaho na kaya yung ref natin? Nakakahiyang ipabukas sa bisita. Sino bang kakampi mo rito? Ako o yung ref ng Vivian na yon? Nagsasabi lang ako ng totoo sa ref natin. Kahit 3 sako ng uling ang ilagay mo, ang baho pa rin. Talagang babaho yung ref natin kasi panay ang siksik mo ng mga ulam na pasirana. Sino bang kalaban mo rito? Ako o yung ref natin? Ewan ko sa'yo. Kunin mo na nga yung pang-BP ko at mukhang tataas na naman tong dugo ko. Sulitin na natin ang pagtaas ng dugo mo, Nay. Alam mo ba na si Vivian, ex ng anak ng kapitan dati? O ano naman? Ako nga nung kadalagahan ko niligawan ako ng pinakamasipag magpuyat na tanod. Yun ang gusto ko sa'yo, Nay eh. Competitive ka. Teka't kukunin ko na yung pang-BP mo para makita na natin kung gaano ka ka-high blood dahil sa pagiging insecure mo. Hindi ako insecure. Naku, pag ikaw humaba ang ilong, gagawin talaga kitang sabitan ng kaldero natin. Aba talaga? Heto na po, kukunin ko na yung pang-BP niya, oh. Nang umalis si Mia para kunin ang pang-BP ko ay napag-isip ako. Bigla ko naalala ang nakaraang ko. Noong bata pa lamang ako ay hindi ko na naranasan na magkaroon ng magandang gamit at lagi naming pinagtsatsaga ang pamilya ang mga napaglumaang gamit ng mga kamag-anak namin na medyo nakakaangat sa amin. Kaya nga papadudot nagsumikap ako sa pag-aaral para masigurado na makapagtapos ako at makakuha ako ng trabahong may magandang pasahod. Pero parang hindi roon gustong idirekta ng Diyos ang plano sa akin na umasenso. Hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral dahil sa maraming kadahilanan at syempre pinakamalaking dahilan na roon ay ang pagiging kapos namin. Ang masakit pa, nabuntis din ako habang nasa kalagitnaan ako ng pagkamit sa mga pangarap ko. Pinakamasakit doon ay hindi ako pinanindigan ng nakabuntis sa akin, ang tatay ni Mia. Hindi na ako nakipagrelasyon muli sa takot na mabuntis akong muli at iwan. Ayaw ko na magdala ng panibagong bata sa mundong ito tapos hindi ko rin naman pala mabibigyan ng magandang buhay. Minsan ay nahihiya na ako sa anak kong si Mia dahil hindi ko magawang ibigay sa kanya ang buhay na dapat para sa kanya.
Yung buhay na tulad ng mga iniidolo niyang mararangya ang buhay. Pero mabait at maunawain ang anak ko, Papa Dudut. Ni minsan ay hindi niya ako sinisi sa nangyari sa kapalaran namin. Sabi naman niya kahit papaano ay nakakaraos kami at iyon lang ang mahalaga. Nasa ganong pag-iisip ako nang bigla akong makarinig ng katok sa pinto namin. Agad ko yung binuksan at bumungad sa akin ang bagong tenant ng Unit A, si Vivian. Totoo ngang bata pa siya, maganda at sexy. Kahit sinong anak ng kapitan ng barangay ay papatulan siya, Papa Dudut. Hello po! Ako nga pala si Vivian, yung bagong lipat sa Unit A. Hello! Ako naman si Belinda, ang loyal na tenant ng Unit B. Nabanggit nga ng anak kong si Mia na naglilipat ka na raw. Kumusta naman? Medyo nakakapagod. Tapos ang init pa. Kaya pasensya na kung puro pawis na tong suot kong spaghetti strap ha. Kaya sigurong sisipag na mga tagabuhat mo kasi na-inspire sila masyado sa spaghetti strap mo. Joke. Ay, hindi dapat yan joke. Sinadya ko talagang magsuot ng spaghetti strap para mawala ang pagod ng mga tagabuhat ko ng gamit. Saka para ingatan nila yung pagbubuhat. Ang hirap naman kung magasgasan yung bago kong 75-inch smart TV na fully paid. Sana all 75 inches. Nay, hindi ko mahanap yung pambipi nyo. Hindi kaya sinangla nyo na naman kay Aling Tessa? Ano pang BP? Wala nagbe-BP sa lahi natin. Ikaw talagang bata ka. Ang hilig mong gumawa ng kwento. Nay, hi Miss Vivian. Napadaan kayo rito sa bahay namin. Pasensya na sa nanay kong allergic sa pang-BP ha. Mia? Mia nga pala. Ang kaisa-isang anak ng single mom ng Unit B. Nakakatuwa naman kayong mag-ina. Ito naman talagang sana all. Saka tawagin mo na lang akong Vivian. Di naman nagkakalayo ang edad natin. May maitutulong ba kami sa'yo, Vivian? Kasi parang mukhang wala na eh. Halos trinabaho na lahat ng mga tagabuhat mo. Nakakaloka nga eh. Kahit yung mga kapitbahay nating lalaki, tumulong na rin. Ayaw pa magpabayad. Ang babait naman pala ng mga lalaki dito sa atin. Mabait talaga sila kapag naka-spaghetti strap ang babae. At nakamaiksing maong shorts. Baka kahit renta mo, libre na kapag nakita ka ng asawa ng landlady natin. Joke! Mapagbiro talaga kayong mag-ina, no? Nakakatuwa naman. Sana makaklose ko kayong dalawa. Pwede naman, basta makikiref ako sa'yo ng ulam ha. Ay, wala ba kayong ref? Meron, kaya lang may amoy eh. Meron kaming ref, kaya lang tong anak ko eh. Kulang na lang pati sapatos niya ipasok sa ref. Gusto lahat malamig. Nakakainit tuloy bigla ng ulo. Parehas tayo, Mia. Gusto ko rin laging malamig. Kaya nga dalawa yung binili kong inverter na aircon eh. Bala ko pa nga bumili ng isa pa para bawat sulok ng bahay ko, malamig na. Yabang naman ng 3 aircon. Oy, joke lang yun ah. Okay lang. Hindi naman ako pikon. Saka alam ko namang mahilig lang talaga kayong magbirong mag-ina. Ito hindi biro ha. Baka pwedeng makinood sa TV mo. Mia! Walang problema. Andyan lang naman ako sa bahay. Madalas kasi naka-work from home ako. Anytime na gusto mong makinood, kato ka lang, okay? May kasama pang popcorn at soft drinks pag makikinood ka. Uy, narinig mo yun, Nay? May popcorn at soft drinks. Talo ang tubig at tinapa natin na pinapapak natin kapag nanonood tayo ng balita. Mas malasa naman ang tinapa kaysa sa popcorn. At mas healthy ang tubig kaysa sa soft drinks. Naku, pasensya na ha. Hindi ko kayo mo-offera ng tinapa kasi allergic ako dun. Lalo na sa tuyo. Pero marami akong imported na meatloaf at corned beef. Pwede na siguro yung papakin kapag nanonood kayo ng balita. Bibigyan ko kayo. Di ko rin kasi nagagalaw masyado kasi lagi lang akong umu-order ng food ko. Wala akong time magluto eh. Tatanggapin namin ang ayudang yan, Vivian. Ilang taon na kasing luya lang ang laman ng kitchen cabinet namin eh. Ikaw talaga kanina mo pa binabackstab ang bahay natin. Totoo naman ah. Naku, tumatawag na yung magde-deliver ng food ko. Maiwan ko muna kayo ha.
Katok lang kayo sa Unit 8 kapag may kailangan kayo. Bye! Papa Dudut, mukha namang sincere ang pakikipagkaibigan ni Vivian sa aming mag-ina. Kaya lang siguro'y natabunan yon ng inis dahil sa inggit ko. Opo, Papa Dudut. Inggit nga ako kay Vivian. Magpapakatotoo na ako. Mas lumala nga ang inggit ko nang makaharap ko na siya at makita kung gaano siya kaganda at kasexy. Ganon kasi ang itsurang pinapangarap ko noong dalaga pa lamang ako. Malapit ko na sanang ma-achieve yon, kaya lang ay nabuntis ako at nasira ang figure ko. Binala ko namang ayusin pagkatapos kong manganak. Kaya lang ay naging busy na ako sa pag-aalaga kay Mia. Dagdag pa na kinailangan kong maghanap kaagad ng trabaho para may pangtustos ako sa pangangailangan namin. Wala naman kasi akong ibang maasahan noon kundi ang sarili ko. Mas nahirapan pa ako sa pagtatrabaho lalo't wala ring ibang mag-aalaga kay Mia. Naalala ko pa yung unang trabaho na pinasukan ko, Papa Dudut. Ayaw sana nila akong tanggapin dahil baby pa noon si Mia at may chance raw na hindi ako makapag-focus sa trabaho ko. Lalo na noong nalaman nilang single mama ko at walang ibang tumutulong sa akin sa pagpapalaki kay Mia. Naiintindihan ko naman sila, Papa Dudut. Pero naawa sa akin ang boss ko at pinayagan akong dalhin si Mia sa opisina. Nasa ilalim ng mesa ko lagi si Mia. Doon ako naglatag ng higaan niya. Mabuti na lamang at hindi iyakin at madalas lamang tulog si Mia kaya hindi rin siya naging abala sa akin sa trabaho. Hindi rin siya nakaabala sa mga katrabaho ko. Ginawa ko yon ng ilang taon. At nung nakahanap na ako ng panibagong trabaho na makapagbibigay ng mas malaking sahod, ay buong puso akong nagpasalamat sa boss ko. Pinayagan naman niya akong umalis at binigay pa sa akin ang blessing niya. Doon ko rin nalaman na noong nagsisimula siyang magtrabaho ay kagaya ko rin siya. Isa rin siyang single mom at walang ibang tumutulong sa kanya kundi ang sarili niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naalala ko lang noong unang lipat namin sa Unit B, Papa Dudut. Mura pa lang noon ang upa. Medyo malaki na noon si Mia at kinakailangan naming makahanap kaagad ng malilipatan dahil pinaalis na kami sa luma kong inuupahan. Hindi na raw kasi yon ipapaupa dahil titira na roon ang anak ng landlord ko. Nahirapan akong makahanap ng matitirhan namin lalot hindi ko rin kayang budget ng ibang paupahan. Hanggang sa makita ko ang tinutuluyan namin ngayon. Unit B. Malapit yon sa trabaho at higit sa lahat ay hindi ganoong kataas ang paupa. Mabait din ang landlady ko. Nagustuhan niya si Mia kaya naman pinayagan niya akong umupa roon. Binawasan pa niya ng 1,000 ang upa ko. Naaawa marahil sa kalagayan ko bilang isang single mom. Dito na kami tumira sa Unit B mula noon hanggang magdalaga si Mia. Hindi na rin tinataasan pa ng landlady namin ang upa sa amin. Sa aming mag-ina lang yun ha, dahil sa ibang tenants ay regular na nagtataas ang landlady namin. Bilang kapalit sa kabutihan ng landlady namin ay kami mismo ni Mia ang naging tagabantay ng compound namin. Kami na rin ang naglilinis ng lahat. Sinisiguro naming na ire-report namin sa landlady kung meron kaming makitang problema sa compound. Kaya mas lalong natuwa sa amin ang landlady namin. Mukhang forever na nga kaming uupa roon dahil hindi na kami makakahanap pa ng ganong kabuting landlady. At higit sa lahat ay hindi na kami makakahanap pa ng ganong kamurang paupahan. Malapit yon sa trabaho ko at malapit yon sa school ni Mia. Kinapos man kami sa karangyaan pero biniyayaan pa rin kami sa ibang paraan, Papa Dudut. Nay, alam mo na ba? Ang alin?
Yung tungkol kay Vivian. Kasiraan ba yan sa kanya? May skandal ba siya? Ano? Si nanay talaga? Ang bait naman ni Vivian pero gusto mo laging hanapan ng baho. Ano ngang nalaman mo sa kanya? May lang naman to. Ang dami na naman yung gamit na dumating. Bago lahat. Baka naman kasi may sugar daddy na nagpupundar sa kanya. Yan ang baho niya. Hindi rin, Nay. Sariling sikap si Vivian. Close na kayo? Pinayagan ka lang niyang makiref ng ice cream mo, pinagtatanggol mo na siya? Ayoko lang maging bias, no? Mabait naman kasi siya. Para saan pa tong inisplok mo na marami siyang bagong gamit na dumarating? Para lang inggitin ka. Effective, di ba? Sarili mong nanay, sinisira mong araw. Sinasabi ko lang kasi pwede tayong makisuyo sa mga gamit niya. Di ba nga pinapayagan na niya ako makiref? Tapos okay lang sa kanya kung makikinood ako sa TV niya. Ikaw naman hindi porket pumapayag siya sige lang na sige. Mahiya ka rin naman. Siya kaya itong nag-offer. Saka gusto niya nga na nandun ako lagi para may kasama siya eh. Ang lungkot daw na mag-isa lang siya ron, lalo't bagong lipat lang. Namamahay pa. Bakit hindi siya dalawin ng sugar daddy niya? Wala nga siyang sugar daddy. Gusto kong paniwalaan na meron siyang sugar daddy. Ibigay mo na to sa akin. Iba ka talaga kapag nilalamon ng inggit, no? Busog na nga ang inggit sa akin eh. Kaya mas magandang wag ka nalang pumasok sa bahay niya. Kasi baka ma-stroke ka dahil sa inggit. Gaano kaganda ang bahay niya? Maganda. Parang mga bahay sa ibang bansa. Ang mamahal talaga ng mga gamit niya. Parang hindi nga bagay dito sa barangay natin eh. Ewan ko ba kay Vivian kung bakit dito pa niya naisipang lumipat? Pwede naman siya sa mga syala na kondo. Kasi kabit siya ng kapitan natin. Kanina sugar daddy tapos ngayon may kabit na siyang kapitan. Grabing imagination mo, Nay. Pumapalo talaga kapag naiinggit ka eh. Sa ganitong paraan lang naman gumagana ang loob ko eh. Hindi ko naiisip na miserable itong buhay natin kumpara sa kanya. Bakit mo naman kasi iniisip na miserable ang buhay natin? Okay naman tayo ah. Kung okay tayo, bakit mo laging nilalait na mabaho ang ref natin? Bakit kailangan mo sabihin na laging walang laman yung kitchen cabinet natin? Oy, wala akong sinabing walang laman yung kitchen cabinet natin. Sabi ko nga may luya ron eh. Ikaw talaga mapagawa ka ng kwento. Ganon din yun. Nilait mo pa rin ang pasimple. Nay, hindi ka dapat makaramdam ng inggit kay Vivian. Saka dapat hindi mo dinadaw ng buhay natin. Sa'yo talaga nang galing yan? Matapos mong sabihin na ang baho ng ref natin? Kahit mabaho ang ref natin at luya lang ang laman ng kitchen cabinet natin, happy naman ako sa buhay natin. Hindi ka ba talaga happy, Nay? Happy naman sana. Kaso, biglang dumating si Vivian. Ang hirap na tuloy maging happy, lalo kapag nakikita mo sa kanya yung mga bagay na wala sa atin. For sure, meron ding wala sa kanya na meron tayo. Alam ko kung ano yan. Ano? Kahirapan! Napailing na lamang si Mia sa huling sinabi ko. Hindi naman niya kinontra kasi alam niyang totoo yon. Nagpaalam na lamang siya saglit para pumunta sa Unit A para makinood ng balita sa 75-inch Smart TV ni Vivian. Inaya niya ako pero tumanggi ako. Ayos lang naman ako sa TV namin kahit na hindi flat screen ay okay lang. Ang TV pa rin kasi na gamit namin ay yung luma at mataba ang likuran. Pamana pa ito sa akin ng nanay ko. Napanalunan niya noon sa isang raffle sa peryahan. Inalagaan lang kaya tumagal. Ilang pusa na rin ang natulog sa likuran ng TV naming dahil laging mainit doon. Binuksan ko ang TV at mag-isa kong pinanood ang balita. Pero hindi ako makapag-concentrate sa pinapanood ko. Panay kasi ang balik ko sa nakaraan. Naalala ko pa kung ano ang pinakaunang gamit na pinundar ko noong lumipat kami sa Unit B. Isang kutsyon. Isang kutsyon ang una kong pinundar. Sa dati kasi naming inuupahan ay pinahiram lamang ang kutsyon sa amin. Binala ko nga yung hingin dahil gutay-gutay naman na at manipis na. Baka itapon lang nila. Pero sabi ng dati kong landlord ay kailangan daw nila yon para tulugan ang mga aso nila. Parang nasaktan ako doon. Kaming tao na mas kailangan yon ay hindi sa amin inabot. Pero hinayaan ko na. Sa unang gabi nga namin sa Unit B ay wala pa kaming kutsyon noon. Nagtiyaga kami sa mga karton na ginamit namin sa paglilipat. Pinatungan na lang namin ang mga tuwalya para hindi masyadong masakit sa likuran.
Ilang araw pa ang lumipas bago ako nakabili ng kutsyon. Manipis lamang yon pero nagkasya na kaming mag-ina. At sa paglipas pa ng panahon, dala ng pagpupursige at pag-iipon ay nakabili na ako ng mas makapal na kutsyon. Hindi lang isa kundi dalawa para sa aming dalawang mag-ina, Papa Dudut. Hello, Ate Belinda! Vivian! Huwag mo na akong tawaging ate. Hindi naman nagkakala yung edad natin. Ah, ganun ba? 25 years old ako eh. Eh, ikaw? 50. Ay, hinahanap mo ba si Mia? Wala kasi siya rito. Andun sa bahay ng kaklase niya. May tinatapos para sa school nila. Ay, hindi naman. May kailangan lang sana ako sa'yo. Sa akin? May kailangan ka? Anong meron ako nang wala ka? Teka, bago mo sagutin yan, pumasok ka muna. Baka mahamugang ka dyan sa labas. Naka-spaghetti strap ka pa naman. Nagpalinis kasi ako ng aircon kanina. Ah, kaya ka naka-spaghetti strap. Para linisang maigi yung aircon mo. At bigyan ng discount. Iba talaga ang hiwaga ng spaghetti strap, no? Parang Lucky Charm siya. Ano ba yung kailangan mo pala? Ah, makikihiram lang sana ako ng electric fan kung meron kayo. Aba, mayroon ako! 3 pa! Yung isa sira. Ayun, baka naman pwedeng pahiram. Yung sira ba? Yung gumagana sana. Pwede ba? Mukhang hindi mo na-afford magbayad ng kuryente dahil sa 3 aircon mo ah. Hindi naman. Kahit gawin ko pang 4 yung aircon ko, makakabayad pa rin naman ako. Eh bakit ka nangihiram ng electric fan? Eh, nakakadry pala ng skin yung lagi kang nakababad sa aircon. Napansin ko lang ngayon. Ah, mukha kang dry. Grabe ka naman. Parehas lang naman tayong dry. Joke. Oh, yan ah. Marunong na rin ako sumabay sa mga biro mo. Pero dry nga rin naman ako. Hindi ko naman kinakahiya yun. Tamad kasi akong uminom ng tubig tapos matipid pa ako sa lotion. Hayaan mo. Kapag pinahiram mo ako ng electric fan ngayon, bibigyan kita ng lotion. Deal? Duda ako kung bakit ka humihiram ng electric fan eh. Ha? Anong nakakaduda doon? Mataas na kasi talagang singil ng kuryente ngayon. Napanood ko sa balita. Ayaw mo lang aminin na namamahalan ka na sa kuryente mo. Kaya hindi ka na muna gagamit ng aircon. Sabi ko nga sa'yo, kahit 4 pa na aircon ang nakabukas sa bahay ko, kaya kong bayaran yan. Kahit nakabukas pa yung pinto ko magdamag, kaya ko pa ring bayaran kung magkano man ang makukonsumo ko ron. Kaduda-duda lang kasi na biglang electric fan na yung gagamitin mo. May masama ba sa electric fan? Para sa aming mga nagtitipid lang kasi yun. Baka nga nagtitipid ka na rin ngayon. Pwedeng umamin. Ikaw talaga? Alam ko nanunukso ka lang kaya hindi ako mapipikon sa mga pang-iintriga mo sa akin. Pero kailangan ko lang talaga mag-electric fan kasi nagdadry na yung skin ko dahil babad ako sa aircon buong araw. Alam ko na. Hindi mo na-afford bumili ng electric fan kasi naubos na yung pera mo. Kasi finally paid mo yung 75-inch smart TV mo. Hindi kita masisisi kung magpapakumbaba ka na ngayon. Ganun talaga. Matuto tayo sa pagkakamali natin. Next time kasi, huwag masyadong lustay para may mahuhugot ka pa kapag kailangan bumili ng electric fan. Bakit ba masyado kang masaya na malaman na wala akong pera? So wala na nga. Kasi di mo na-afford bumili ng electric fan. Umorder na ako ng industrial electric fan. Yung pinakamahal. Hindi pa siya makakarating ngayon kasi within 3 to 5 days ang delivery mula sa mamahaling shop na inorderan ko. Branded yung electric fan na binili ko. Yung gamit mismo ng mga sikat na vlogger at artista. Hayaan mo pag dumating na, ipapahiram ko sa'yo para ma-experience mo naman kung paano makatikim ng pangmayaman. Che, sa'yo na yung electric fan mo. For sure, hirap nang umikot yan dahil napupuno na ng alikabok at kinakalawang na yung loob. Che, uli! Hindi ako nakasagot sa sinabi ni Vivian, Papa Dudut.
Gusto ko siyang labanan sa pagtataray niya pero naisip kong ako naman pala yung unang nang atake sa kanya. Ewan ko ba kung bakit ko ginawa yon, siguro'y naipon na lamang din talaga yung inggit ko sa katawan ko. Masisisi niyo ba ako? May pagkamayabang din naman kasi si Vivian. Kung paano niya ibida sa akin yung mga gamit niya, akala ba niya ay hindi ko ramdam? O baka naman masyado lang akong sensitive at wala naman siyang balak ipamukha sa akin yon. Pero dahil nababalot ako ng halo-halong emosyon kaya hindi na ako nakapag-isip pa ng maayos. Para sa akin noon, kontrabida talaga si Vivian. Kaya naman naisipan kong labanan siya sa mga pinagyayabang niya. Nang makauwi si Mia, nalaman kong hinarang pala siya ni Vivian sa gate at kinuwento ang ginawa ko. Hindi ako kinampihan ni Mia kaya mas lalo akong nainis kay Vivian. Immature daw ako, sabi ni Vivian. 50 na raw ako pero kung umasta ako ay para akong grade school. Doon ako mas lalong nag-init. Napacheck tuloy ako sa BP ko. Tama nga ang hinala ko, tumaas na naman ang BP ko. Wala akong ibang sinisisi noon kundi si Vivian at nararamdaman kong inggit sa kanya. Makakabawi rin ako sa kanya, yun ang sinumpa ko habang nililinisan ang mga namuong alikabok sa electric fan namin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Matagal kong pinag-isipan ang gagawin kong paghihigante kay Vivian, Papa Dudut. Mga 1 week din yon. Naisip kong bumili ng bagong TV, iyon ang simula ng paghihiganti ko kay Vivian. Inabangan ko ang sale online at nag-apply din ako ng loan sa online shop na yon. Nasilaw ako sa offer lalo't alam kong pwede ko yung bayaran ng paunti-unti. Itinago ko na ang matabang likuran na TV namin, Papa Dudut, at nagulat na lamang si Mia nang dumating ang bagong flat screen TV. Hindi ko muna yon ginamit para makaiwas na magasgasan at mag-overheat. Kung nag-overheat man ang mga flat screen TV, wala rin naman kasi akong alam. Ang alam ko lang, pwede ko yung ipamukha kay Vivian oras na dumaan siya sa bahay. O di naman kaya ay lalakasan ko ang volume ng TV para marinig niyang meron na kaming bagong TV. Gusto na ngang gamitin ni Mia ang TV para makapanood na siya ng balita. Kaya lang ay sinabi ko na pasimplihan niya muna si Vivian na dumaan sa bahay. Nagtataka may sumunod pa rin si Mia dahil sa kagustuhan nitong makapanood na sa bagong TV namin. Maya-maya pa'y bumalik na si Mia pero hindi naman niya kasama si Vivian. Sinabi lang niya na busy daw si Vivian. Pero alam kong umiiwas lamang si Vivian sa akin dala nga noong minsang tensyon sa pagitan namin dahil lang sa electric fan. Kaya hinayaan ko na lamang na buksan ni Mia ang TV para makapanood na siya. Nilabas ko ang tinapa sa ref para papakin niya pero tumanggi siya dahil binigyan daw siya ng popcorn ni Vivian. Nainis na naman tuloy ako, Papa Dudut. Ayos tong TV natin, Naya. Siyempre naman. Hindi tayo papatalo sa iba dyan. Kay Vivian na naman ba? Meron pa bang iba? Alam mo, Nay, pabayaan mo na siya. Enjoyin na lang natin tong bagong TV natin. Uy, ang saya ko. Hindi ko na kailangan pukpukin yung likuran ng TV para lang gumana kapag nagbo-blur yung pinapanood ko. Yan ang regalo ko sa'yo sa kasal mo, ha? Ipapamana ko sa'yo yung TV na yan. Ha? Ito ang ireregalo mo sa akin pag kinasal na ako? Baka basag na yung screen nito kapag nakahanap na ako ng lalaking papakasalan ako. Grabe naman yung regalo mo, recycled. Wala akong pakialam. Ipapamana ko pa rin tong TV sa'yo, kaya alagaan mong mabuti. Tulad ng pag-aalaga ko roon sa matabang TV natin dati. Hayaan nyo, Nay. Aalagaan ko tong TV natin. Sisiguraduhin ko na makakakain siya ng 3 beses sa isang araw. Bibilang ko rin siya ng vitamins, lalo kapag napupuyat siya sa gabi. Okay na po ba? Puro kakalokohan. Lakasan mo nga ang volume ng bagong TV natin. Malakas naman ang volume, ah.
Hindi nyo pa rin ba marinig? May pangbili ng bagong TV pero cotton buds wala. Naririnig ko, kaya lang gusto kong marinig din sa Unit A. Nako, kay Vivian na naman. Siya bang inspirasyon mo kaya ka bumili ng bagong TV? Malamang! Ano nga namang ikaw? Ayan na ata si Vivian. Lakasan mo yung volume. Tsaka humanap ka ng mapapanood na matingkad ang kulay. Wala naman tayong cable na. Iisa lang ang channel natin. Wala akong pakialam. Gumawa ka ng paraan. Lagyan mo ng filter yung palabas. Teka, bubuksan ko lang yung pinto. Hi, Belinda! Hi, Vivian! Dinig ko ang lakas ng TV niyo sa unit ko Ganun ba? Sobra naman pala ang lakas ng sounds ng nabili kong TV. High quality talaga. Umaabot talaga sa'yo yung tunog. Oo, nakaapekto siguro na nakabukas lahat ng bintana niyo kaya dinig sa akin. Pwedeng makita? Pasok ka. Pwede ka rin makinood kahit anong gusto mo. Nay, isa lang ang channel natin. Lagyan mo ng filter. Wow, ang cute ng TV niyo Anong cute? Ang cute para sa maliliit lang. Ang laki kaya ng TV namin. Oh, sorry. Nasanay lang kasi ako sa laki ng TV ko. Ilang inches ba to? Ano siguro? 40 to 55 inches. Asian size, ganon. Hindi mo man lang chinek yung size bago ka bumili? Nagmamadali na kasi ako sa pag-shopping. Kung ano na lang yung madampot kong TV, yun na lang ang binili ko. Next month, bibili na lang ulit ako ng bago. Balitaan kita. Maganda yan. Nakakatuwa naman. Kasi tong si Mia laging nagre-reklamo dun sa matabang likuran na TV niyo At least ngayon may flat screen na kayo. Ewan ko ba kay nanay kung bakit ngayon niya lang naisipang i-retire yung senior citizen namin na TV. Sentimental kasi ako sa gamit. Pamana pa kasi yun ng nanay ko. Naiintindihan kita. Naabutan ko rin naman yung ganong TV pero binigay na lang namin sa kapitbahay namin nung may nagregalo na sa amin ng bago. Hanggang ngayon gamit pa rin nila yung TV na binigay namin Ay gumagana pa? Tsaka nagkakausap pa rin kayo ng dating kapitbahay nyo? Oo, close pa rin kami kahit nagdalaga na ako at umalis doon. Papadaanin ko nga siya rito next week. Ibibigay ko na kasi sa kanya yung ref ko. Bibili na lang ako ng bago, pamana ko na yun sa kanya. Total, 2 years ko na rin namang gamit yung ref ko na yun. Uy, Vivian, baka naman may ipamana ka rin sa amin. Kailangan namin ng mana. Gusto niyo ba yung sofa bed ko? Di ko naman kasi nagagamit. Sa inyo na lang para komportable kayo kapag nanonood kayo ng TV. Hindi na. Kasi may in-order na ako online na sofa bed at bagong ref. Uy, magkakaroon na tayo ng bagong ref, Nay? Oo naman. Ipapamana natin sa junk shop tong lumang ref natin. Namangha si Mia sa mga sinabi ko. Masaya naman si Vivian sa mga sinabi ko. Niyakap niya ako at sinabing natutuwa siya sa pag-asenso namin. Hindi ko kinatuwa yon at feeling ko ay kaplastikan lamang yon. Nakinuod pa saglit si Vivian at pasimple niyang sinabi na ang bagong TV namin ay parehas doon sa napaglumaan niyang TV may 3 taon na raw ang nakakaraan. Nakakainis. Ewan ko ba kung ako lang ang nakapansin ng pagyayabang niya. Kasi si Mia believe na believe pa rin sa kanya. Makalipas nga ang ilang minuto ay umalis na rin si Vivian at pinapatay ko na kaagad kay Mia ang TV. Nagreklamo si Mia kasi gusto pa niyang manood pero pinilit ko siyang patayin ang TV. Natatakot kasi ako na baka mag-overheat yung TV. Saka baka malaki na ang gastos noon sa kuryente. Nagbilin ako kay Mia na limitahan lamang ang paggamit ng bagong TV para umabot pa sa kasal niya balang araw. Noong gabi bago matulog ay pinoblema ko kung paano pa ako makakapag-loan para makabili ng sofa bed at bagong ref na pinagyayabang ko kay Vivian. Alam kong dadaan pa rin si Vivian sa bahay at baka hanapin pa nito ang ref at sofa bed. Kaya naman naghanap pa ako ng pagpapautangan or mapagpapautangan. Meron naman akong nakuha, iyon nga lang ay sobrang taas ng interest. Pikit mata ko na lamang na kinuha yon alang-alang sa pride ko. In-order ko ang sofa bed na hindi ko naman kailangan. At bumili na ako ng bagong ref kahit pwede pa naman ang luma namin. Bahala na. Kailangan kong panindigan yon pero pinangako ko sa sarili ko na huli na yon. Hindi na ako magpapadala sa kayabangan ni Vivian.
Sisiguraduhin ko lang na makikita niya ang una kong pinagyabang na sofa bed at ref. Makalipas lang ang ilang araw ay dumating na yon sa bahay namin. Tuwang-tuwa na naman si Mia pero may halong alinlangan na sa kanya, Papa Dudut. Ito na ba yung sinasabi niyong sofa bed kay Vivian? Ang ganda, di ba? Parang ang tigas. Nanlait pa. Baka naman delikado to sa spinal cord, Nay, ha? Magpasalamat ka na lang na meron na tayong sofa bed. Bakit kasi bumili ka pa parang hindi naman natin kailangan? Para ma-enjoy mo kapag manonood ka sa flat screen TV natin na hindi pa fully paid. Parang di nakaka-enjoy kasi nga matigas. Baka sumakit lang ang katawan ko. Para akong nakahiga sa isang sakong bigas eh. Eh di wag mong higaan. Ako na lang. O kaya kapag may bisita tayo makikitulog sa atin. Talaga? Tatanggap na tayo ngayon ng bisita? Di ba nga ayaw mong magpatuloy ng bisita kasi dagdag pa ka mo sa papakainin? Magpasalamat ka na lang at nakabili ako ng mga bagong gamit natin. Nagpapasalamat naman ako, kaya lang hindi ba parang sobra na tunay? Kasi hindi naman natin talaga kailangan itong sofa bed. Ay yung ref, hindi ba? Panay ang reklamo mo na mabaho na yung ref natin. Oo, mabaho nga pero may sentimental value sa akin yun eh. Yun na kaya yung ref na nakalakihan ko. Andun pa nga lahat ng sticker na dinikit ko eh. Mas maganda yung bago natin. Pag pwede na siya isaksak bukas, makikita mo. Kasing lamig ng yelo sa US ang may experience mo. Speaking of yelo, bibili muna ako sa labas. Hindi pala tayo nakagawa kagabi. May binili pa naman akong soft drinks. Sayang kung walang yelo. Bumili ka na rin ng popcorn para malantakan natin mamaya habang nanonood. Wow! Asensado na. Hindi na tinapang pinapapak. Alis na ako. Ay! Vivian! Hello! Nagulat naman ako sa'yo. Kakatok pa lang sana ako pero nabuksan mo na agad yung pinto. Andyan ba nanay mo? Oo! Nay! Andito si Vivian! Labas lang ako ha. Bibili ako ng yelo at popcorn. Hi, Belinda! Hi! Andito ka? Gusto mo makita yung sofa bed at bagong ref namin, no? Nakita ko na kanina nung dineliver dito. Congrats ha! Hindi na magrereklamo si Mia sa amoy ng lumang ref nyo. Mareklamo lang talaga ang anak kong yan. Naalala ko nga sa kanya yung sarili ko nung bata pa lang ako Naalala? Hindi ko pa yata nakwento sa'yo kung bakit malapit ang loob ko sa inyong mag-ina. Kasi nung bata ako, katulad ko rin si Mia. Marami rin akong gustong bagong gamit tulad ang nakikita ko sa mga kakilala namin. Pero hindi namin afford. Single mom kasi nanay ko. Parang ako. Oo. Kaya nga magaan din agad ang loob ko sa inyo. Kahit minsan tinatarayan mo ko. Mag-isa niya akong tinaguyod. Tinipid niya rin ako para makapag-aral ako at makapagtapos. Kaya nga naaawa ako sa kanya. Yun, habang nag-aaral ako, marami akong ginawang sideline. Nagturo ako ng mga Chinese at Korean online, tapos marami pa akong pinasok na trabaho. Para ako na lang yung bumili ng mga kailangan namin sa bahay. Nagawa ko naman. Lalo na nung nakapagtapos na ako ng pag-aaral, tapos nakakuha na ako ng magandang trabaho. Nasaan ang nanay mo? Ay, wala na Masaya na sa kabilang buhay. Sorry, hindi ko alam. Kaya siguro ako ganito ngayon. Bili lang ako ng bili ng mga gamit na pangarap namin dati ng nanay ko. Baka sakaling makabawi man lang ako sa kanya kapag nakita niyang asensado na yung anak niya. Kaya, pasensya na kung madalas nagtutunog mayabang na ako sa mga pinamili kong gamit. Oo nga Nayayabangan nga ako sa'yo nung una. Pero hayaan mo na yon. Naiintindihan ko na ngayon. Hindi ko naman gustong ipagyabang. Kaya lang pagkaharap kita, parang sinasalamin mo nanay ko. Kaya gusto kong sabihin sa'yo lahat ng nabili kong mga gamit kasi sa puso ko, parang gusto kong matuwa ka. Kasi parang sa ganung paraan, feeling ko, natutuwa na rin si Mama.
Papadudot para akong sinuntok sa lamunan sa inamin sa akin ni Vivian. Parang nasa namin naman niya ang anak kong si Mia na may mga pangangailangan at hindi ko maibigay noon. Niyakap ko siya at sinabing proud ang nanay niya sa kanya kung nasaan man ito sa ngayon. Ay kung kailangan man niya ng isang ina na magsasabi sa kanya kung gaano siya kagaling at kabuti ay andun lamang ako palagi. Doon na siya nagsimulang umiyak, Papa Dudut. At para gumaan ang sitwasyon ay inamin ko sa kanya na naiinggit ako sa kanya kaya ako bumili ng mga TV, sofa at refrigerator. Inamin ko sa kanya na loan lahat yon. At pinagsisisihan ko na dahil alam kong mahihirapan akong bayaran yon. Bigla na lang siyang nag-offer na magbayad ng lahat ng yon. Regalo na raw sa akin. Tinanggihan ko dala ng sobrang hiya. Pero sinabi niya sa akin na parang sa ganoong paraan ay niregaluhan na rin niya ang nanay ko. Kahit ako ay naiyak sa naging offer niyang yon, mali nga na mainggit sa kanya dahil mabuti siyang tao at anak. Deserve naman talaga niya mga magagandang bagay na naipundar niya. Doon na kami nagkaintindihang dalawa, Papa Dudut. Pagkatapos noon ay dumating na rin si Mia at niyakap siya bigla ni Vivian at kinagulat niya yon. Hindi ko na lang sinabi sa anak ko ang nangyari bago siya pumasok sa bahay. Inaya ko si Vivian na manood sa TV namin kahit na isang channel lamang yon. Pinaunlakan naman niya yon at masayang inupuan ang matigas na sofa bed. Nakangiti pa rin siya at masaya sa sofa bed. Inaya ko rin siyang matulog muna sa amin. Sa unang beses ay pumayag akong magpatulog ng bisita sa bahay. Kay Vivian lang dahil parang naging anak na ang tingin ko sa kanya. Maraming salamat Papa Dudut sa pagbasa ng aking liham. Sana po ay magawa namin itong mapanood ni Mia at Vivian sa inyong YouTube channel. Muli maraming salamat. Ako ang inyong kabarangay forever, Belinda. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever.